97.1 Forever. Tayong mga nakakatanda sa mga bata ang basihan para maging mas maayos ang paglaki nila. Kaya nga dapat maging modelo tayo para sa kanila. Dahil kung ano ang nakikita nila sa atin, yon ang kanilang susundin. Dear Papa Dudut, 10 years old na ako noon. Tandang-tanda ko pa ang lahat. Maalinsangan ang paligid. Naglalakad kami ng Nanay Esther ko papunta sa kung saan-saan. Wala akong alam. Suot ko pa rin ang pambahay na suot ko noong natutulog ako. Naalala ko pa, natutulog pa ako noon. Oras ng siesta kasi. Nakasuot ako ng sandong asul na pakupas na ang kulay at may print. Nakashorts ako ng maluwang. Napaglumaang shorts yon ng aking kuya na pinamana sa akin. Hindi kasi makabili ng bagong mga damit. Kaya naman kung ano ang napaglumaan ng mga nakakatanda kong mga kapatid ay pinamamana sa aming mas nakababata. Sa mga salita kong ito ay alam nyo naman siguro na mahirap lamang kami. Sagad sa hirap. Ni minsan ay hindi kami nakaranas ng ginhawa. Bawat luha, pagod at sakit ay nakita ko sa aking ina habang pilit niya kaming binubuhay na mga anak niya. 8 kaming magkakapatid at siya lang ang bumubuhay sa aming lahat. Pare-pareho pa kaming menor de edad kaya wala siyang maasahang malaking tulong pagdating sa pagtatrabaho mula sa amin. Yung tatay ko naman, bago ipinanganak ang bunso namin ay nakapag-ibang bansa na siya. Akala nga namin ay eto na ang simula ng magandang buhay namin kasi balita namin sa mga kapitbahay kapag nag-ibang bansa daw ang isang tao, aasenso na siya. Pero hindi naman nangyari yon. Naalala ko na bago umalis si tatay ay nabaon pa kami sa maraming utang dahil maraming kailangang gastusin para matuloy lang ang pangingibang bansa niya. Ang sabi naman niya, lahat ng yon ay mababawi namin kasi lilipad na siya at makakapagtrabaho na sa abroad. Matutupad na ang pangarap niyang maiahon kami sa hirap. Nabuhayan kami ng loob lahat. Lalong-lalo na si nanay na habang nagkukwento si tatay sa mga plano niya ay nangingilid ang kanyang mga luha. Makalipas ang ilang buwan, maliliit lamang ang ipinapadala ni tatay. At lahat ng maliliit na perang yon ay napupunta diretsyo sa mga utang namin. Ayaw kasi ni nanay na lumaki pa ang interes kaya naman binabayaran na niya ng paunti-unti hanggat kaya niya. Wala kaming natitikman mula sa mga perang pinadadala ni tatay. Parang wala pa ring pagbabago. Mahirap pa rin kami. Hanggang sa lumipas ang 7 buwan, hindi na nagpadala si tatay. Ang sabi ng nanay ay baka naipit lamang ng amo ang sahod niya. Yon ang pinapaniwala niya sa amin. Naniwala kami. Pero makalipas ang 1 taon matapos itong umalis kahit mga sulat ay wala na rin. Sinubukan din nanay na makahagilap ng impormasyon tungkol kay tatay. Kung nasaan na nga ba ito. Pero wala siyang nakuhang sagot. Wala na. Wala na si tatay. Hindi na namin alam kung nasan siya at yun lang ang pilit na pinapatanggap sa amin ng aking ina. Patuloy ang aming paghihirap. Yun na yata ang forever namin, ang maging mahirap. Hindi ko alam kung paano kami magsisimulang masanay sa ganitong klase ng buhay. Yung tipong pagising namin ay pipilitin naming uminom ng maraming tubig para hindi kami makaramdam ng gutom habang naglalakad at naghahanap ng mai-ekstrahan ni nanay. Akay-akay niya kaming 8 anak niya habang nakikiusap sa mga tindahan, palinisan ng sapatos, karinderya, beer house, palengke at kung saan-saan pa kami madala ng aming mga paa. Sa may tindahan ng bigas dahil naaawa sa kanya ang may-ari ay pagsasalukin siya ng bigas para sa mga bumibili. Kapalit noon ay 1 kilong pinakamurang bigas para may maiuwi kami. Masaya na nun si nanay dahil may panglulugaw na kami. Habang kami ay nalulungkot dahil lugaw na naman ang makakain namin.
Araw-araw ay ganito ang buhay namin. Araw-araw ay nakakaramdam kami ng gutom. Wala na ring nakapag-aral pa sa amin. Nakontento na lamang si nanay na kapag may oras ay dinadala kami sa isang daycare center. Doon lamang kami sa may labas. Sisilip at susubukang gayahin kung ano man ang ginagawa ng mga bata. Nung una ay pinapaalis kami ng guard at ng teacher, pero noong nakita nila na porsigido kaming matuto, kahit na konti lang ay hinayaan na lamang kami na makinig. Minsan kapag walang masyadong pumasok na bata sa klase ay maswerte na kapag pinapasok kami. Mabait din ang teacher doon kasi binibigyan niya kami ng papel at lapis na magagamit habang nag-aaral. Tinitipid namin yon. Kapag napudpud ang lapis, si nanay ang nagtatasa gamit ang isang kutsilyo na napulot niya dati. Kontento na kami sa ganon. At least, natututo kami kung paano magsulat at kumanta. Sa kalagayan namin ay alam kong si nanay ang pinaka nahihirapan sa lahat. May mga gabing tulog na kami habang siya ay gising pa at nakatulala pa rin. Marahil ay nag-iisip kung saan kami kukuha ng sunod na pangkaing isusubo namin. Balikan natin noong 10 taong gulang ako. Suot ko ang asul na kupas na sando at maluwag na shorts. Ginising ako ni nanay sa pagkakatulog at sinabing huwag akong maingay para hindi magising ang aking mga kapatid. Hindi ako nagtanong kung saan kami pupunta. Ang inisip ko ay baka pupunta kami ng palengke at maglilinis ng carrots tulad ng dati. Pero nang mapansin kong iba na ang dinadaanan ay doon ako nagtanong pero hindi niya ako sinasagot. Tahimik lamang ito at pilit na umiiwas ng tingin sa akin. Minsan nagmamadali itong maglakad at mamaya ay babagal. Akay-akay ako nito. Hindi ko alam kung ano ang plano ni nanay. May kalayuan ang pinagdalhan niya. Sumakay pa kami ng bus noon at binaba sa isang mataong barangay. Muli kaming naglakad. Hindi ko pa rin alam kung saan ang aming punta. Hanggang sa mapadako at mapahinto kami sa isang maliit na karinderya. Naisip ko na baka dito kami extra. Maghuhugas kaya ng plato si nanay? Ako kaya? Taga-abot ng asin o baso ng customer? Pumasok kami sa karinderya. Nakaupo kami sa pulang monoblock. Wala pang masyadong tao noon. Ilang minuto ang lumipas bago lumabas ang isang kaidaran noon ni nanay. Medyo may pagkakahawig sila. Ngayon ko lang nakita ang babaeng ito. Nag-usap sila at panakaw na tumitingin sa akin. Hindi ko alam kung anong nangyayari hanggang sa lumapit si Nanay Esther sa akin. Anak, dito ka muna ha. Saan po kayo pupunta, Nay? Babalikan ko ang mga kapatid mo. Tapos pupunta po kayo rito? Hindi anak. Ano po? Anak, alam ko masyado ka pang bata para maintindihan tong gagawin ng nanay. Pero ito na kasi yung pinakamagandang paraan para mabuhay ka. Hindi ko po maintindihan, Nay. Pwede na po bang umuwi na tayo? Baka kasi kising na sila, hanapin na tayo. Anak, ako lang ang uuwi. May iiwan ka rito. Bakit po, Nay? Kasi anak, di ba gusto mo makakain ng mga pagkain nakikita mo sa karinderya malapit sa atin? Yung adobo, sinigang at yung giniling? Opo, gusto ko po yun, Nay. Gustong gusto. Pag naiwan ka rito, makakain mo yun 3 beses sa isang araw. May kasamang turon pa yan para merienda at juice. Kung may iwan ka rito. Pero Nay, ayoko po. Anak, dito mas magiging maganda ang buhay mo. Lahat ng gusto mo, makukuha mo. May TV, tapos maraming pagkain. Makakapag-aral ka. May sarili kang kutsyon para hindi ka na nakikipagsiksikan sa amin. Nay, dito na lang po kayo. Isama niyo po yung mga kapatid ko para matikman nila lahat yan. Di ba mas masaya po yun, Nay?
Hindi pwede anak eh. Ikaw lang kasi yung pwede. Bakit po, Nay? Kasi isa lang yung batang pwede dito tumira. Para makuha lahat ng sinabi ko. Yung TV, maraming pagkain, kutsyon para… Ayoko, Nay! Kahit wala pa yun lahat, ayos lang. Sasama ako sa inyo, Nay. Kahit lugaw lang yung ulam araw-araw, Nay, okay lang. Kahit tubig lang po, okay lang. Hindi na ako magrereklamo, Nay. Kapag gusto niyong matulog na ako agad, pag walang pagkain, matutulog na ako, Nay. Basta isama niyo na pauwi. Anak, para sa'yo rin to. Mas magandang magiging buhay mo rito. Maniwala ka, anak. Ginagawa ko to para sa'yo. Nay, parang awa niyo na. Nay, huwag niyo akong iwan dito. Magpapakabait na po ako. Kung ano pong nagawa kong mali dati, sorry po, Nay. Huwag niyo ako iwan dito, Nay. Anak, wala kang nagawang mali kay nanay. Wala. Ako nga tong puro mali ang nagawa sa'yo at sa mga kapatid mo dahil hindi ko na kayo mabuhay ng maayos. Kaya anak, parang awa mo na. Huwag mo nang pahirapan si nanay. Pumayag ka na, ha? Nay, hindi niyo ba ako mahal? Huwag mong iisipin yan, Vana. Mahal na mahal ka ng nanay. Bakit ko ba gagawin to kung hindi kita mahal? Diba, Nay? Kapag mahal mo, hindi mo naman iiwan. Bakit niyo ako iiwan dito? Kasi dito, maibibigay yung hindi ko maibigay sa iyo, anak. Dito lang. Ito ang paraan ng nanay para ipakita ang pagmamahal ko sa iyo. Nay. Huwag nang matigas ang ulo. Makinig ka sa akin. Sa ayaw at sa gusto mo, dito ka. Nay. Matigas ang ulo mo, ha? Ayaw mo makinig? Gusto mo mapalo? Wag po. Ang ayoko sa lahat yung ayaw sumunod sa akin. Kaya susunod ka, ha? Pag sinabi kong dito ka lang. Iniwan ako ni Nanay Papa Dudut. Hindi ako sumunod, pinagmasdan ko na lamang ito habang papalayo. Wala akong ibang nagawa kundi ang umiyak. Maya-maya pa ay naramdaman ko na lamang ang pagyakap ng babaeng kausap ni Nanay kanina. Siya si Nanay Baby, second cousin ni Nanay. Siya ang may-ari ng karinderyang yon. Siya ang nagpalaki sa akin. Pinaaral niya ako, pinakain ng masasarap na pagkain, pinasyal at pinatulog sa makapal na kutsyon. Maginhawa ang buhay ko sa wakas. Pero kapalit noon ay ang lungkot na hindi ko na kailanman nakasama pa ang aking nanay at ang aking mga kapatid. At simula noon, Papa Dudut, ay alam kong si Nanay Baby na lamang ang aking pamilyang masasabi. Si Nanay Baby ay isang matandang dalaga. Kaidaran lamang ito ng totoo kong nanay, kaya nga sabi niya dati ay sila ang pinakamagkasundo sa lahat. Pero mula noong maagang nag-asawa si nanay ay napigtas na rin ang pagiging malapit nila. Nagkaiba na ng lugar at nagkanya-kanya na sila, habang ang totoo kong nanay ay bumuo na ng sariling pamilya. Si Nanay Baby naman ay tumandang dalaga. Nagkaroon naman daw ito ng karelasyon, kababata raw nila ng totoo kong nanay. Ito ang unang boyfriend nito na hindi rin naging maganda ang tapos. Nabuntis daw kasi si Nanay Baby bago siya mag-18, kaya naman galit na galit ang mga magulang niya. Pilit silang pinaghihiwalay dahil alam naman daw nila na walang mapupuntahang maganda kung ipagpapatuloy nila ang relasyon nilang dalawa. Pareho pa silang minor de edad. Saan sila kukuha ng ikakabuhay nila kasama ang magiging anak nila? Noong sinubukan nilang magtanan ay nahuli sila ng magulang ni Nanay Baby at dinala siya sa isang probinsya kung saan ay sapilitang pinalaglag ang batang dinadala niya. Wala siyang alam sa lugar na yon, basta ang alam lang niya ay isang matandang babae na puting-puti ang buhok at payatang umasikaso sa pagpapalaglag niya ng kanyang anak. Wala siyang nagawa.
na takot siya pero mas takot siya sa mga magulang niya kaya hindi na siya lumaban. Nang matapos ang pagpapalaglag na yon ay bumalik sila sa kanila pero hindi yon katulad na ng dati. Nang mag-18 si Nanay Baby ay umalis na ito sa kanila at binuhay ang sarili niya. Nagnegosyo sa pagtitinda ng mga tinging ulam hanggang sa makagawa siya ng sarili niyang karinderya. At mula noon ay doon na niya inilaan ang buhay niya at nakalimutan ng mag-asawa. Kaya laking pasasalamat niya nang dumating ako sa buhay niya dahil naibsan daw ang lungkot at mga katanungan niya sa buhay. Yan si Nanay Baby. Siya na ang aking itinuturing na pamilya, wala nang iba. Hindi naman itinago sa akin ni Nanay Baby ang lahat. Sinabi niya sa akin na ipinamigay ako sa kanya ng tunay kong ina dahil hindi niya kayang buhayin kaming 8 anak niya. At sigurado pa niya na 2 pa raw sa mga kapatid ko ang ipinamigay niya sa ibang kamag-anak para mamasukan bilang kasambahay sa kanila. Ang panganay namin ay hinihintay na lang na magdalaga para legal nang makapagtrabaho. Siguro naman ay makakatulong na ito kina mama para mabuhay ang ibang kapatid namin. Noong bata ako ay hindi muna sinabi ni Nanay Baby kung nasaan ang kapatid ko at si nanay. Baka kasi takasan ko raw siya. Kapag nasa tamang edad na raw ako, sa kanya na lang sasabihin. Para desisyon ko na raw kung aalis na ako sa poder niya o hindi. Noong sumapit na ako sa tamang edad ay oras na para malaman kung nasa na ang pamilya ko pero hindi ko na inalam kung nasaan. Nagtataka noon si Nanay Baby dahil ang buong akala niya ay gusto ko pa rin itong malaman. Hindi na. Ayoko na. Ito na ang buhay ko. Ang buhay na ipinilit sa akin ng totoong nanay ko. Wala nang lugar sa puso ko na balikan pa sila dahil pinamigay na nila ako. Para saan pa ang pag-alam kung kumusta na sila. Nakiusap ako noon kay Nanay Baby na hanggat maaari ay huwag niyang mabanggit-banggit ang totoo kong ina sa akin. Dahil dito ay marami akong naipong galit na madalas kong naipapasa sa ibang tao. Nagtanim ako ng galit sa mga magulang at sa kanilang mga anak na madalas nilang napababayaan. Wala akong amor sa mga batang nakikita ko kung saan-saan dahil kapag tinitignan ko sila, bumabalik ako sa pagkabata at bumabalik ako sa panahong inabandona ako ng tunay kong ina. Napansin ito ni Nanay Baby. Lalo na kapag may batang lumalapit sa akin. Pinagsasabihan niya ako pero wala akong maisagot na rason. Hindi ko alam kung maintindihan niya kung bakit ako ganon. Basta ayoko sa kanila. Tanggapin na lang niya yon. Saka sana ay matanggap niya ang katotohanang ayokong magkaroon ng pamilya. Ayokong magkaroon ng anak o asawa. Ayokong magkaroon ng anak. Kapag naiisip ko yon ay nagagalit ako. Hindi ako magsisilang ng bata sa madamot na mundong ito. Kahit kailan ay hindi. Kung mag-isa lang akong tumanda ay mas mainam. Ayokong may kasama ang kailangan kong suportahan. Sa mga ganitong pagkakataon ay parang ang sinusutil ako ng tadhana. Anumang iwas ang gawin ko sa mga bata ay may pilit na inilalapit dito ang tadhana. Si Kit-Kit. Ang batang isang araw ay bigla na lamang dumating sa karinderya namin ni Nanay Baby. Nakaagaw pansin sa akin ang dungis nito at ang t-shirt nitong maluwag na siguro ay t-shirt ng kanyang tatay. Nagmukha itong bestida sa kanya. Maiksi ang buhok nito na abot hanggang leeg. Malaki ang kanyang mga mata na mas lalong lumalaki kapag nakikita niya ang mga inihahanda naming pagkain. Madalas ko itong bugawin na parang langaw. Pero hindi ito natitinag. Ayaw ko naman siyang saktan dahil baka may makakita at mapabarangay ako bigla. At saka si Nanay Baby ay magaan ang loob niya sa batang ito. Madalas na itong binibigyan ng pagkain at pinapapasok sa karinderya para makainom ng tubig. Hindi naman siya mukhang pulubi. Alam kong may mga magulang pa siya. Kaya mas lalo akong naiinis dahil may isa na namang napabayaang bata dahil sa iresponsableng magulang.
na bata ka! Hindi bata ang pangalan ko. Ako si Kitkit. Pilosopo ka rin ano? Sinasabi ko lang naman po. Ang tagal-tagal mo na kasi ako nakikita dito. Tinatawag pa ako ng nanay mo. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin alam ang pangalan ko? Kasi hindi ako interesadong malaman. Eh bakit ang sungit-sungit mo? Ano bang pakialam mo? Wala naman. Sayang lang kasi maganda ka sana kung nakangiti ka. Kung ayaw kong umiti, wala kang magagawa. Umalis ka na nga! Ayoko paano? Nabigyan ka na ng pagkain, di ba? Bakit ayaw mo pang umalis? Papahinga muna ako. Nabusog ako eh. Kapal din ang mukha ng batang to. Hindi naman. Manipis lang kaya. Tingnan mo, nakikita pa nga yung mga ugat ko sa pisngi. Huwag mo akong pinipilosopo kung ayaw mong batuhin kita ng buto ng baka dito. Iabot niyo na lang po sa akin yung butong yan para mauwi ko. May aso po kami. Paborito niya po yung buto. Nakakagigil ka ha? Umalis ka na! Mamaya na nga po, hindi naman po ako manggugulo eh. Nakakainis kang tignan dyan, kaya umalis ka na. Baka kung ano pang malas ang idala mo sa karinderya namin eh. Parang swerte nga po ako eh. Kasi tuwing nandito ako, marami pong customer. Bago ka pa pumunta rito, marami na talaga kaming customer. Mas marami pa po pag nandito ako. Kasi lagi ako nakangiti at saka binabati ko po sila, no? Eh ikaw, ang sungit-sungit mo. Hihingi lang po ng sabaw sa'yo, iirapan mo pa. Wala akong iniirapang customer ha, huwag kang imbento dyan. Meron kaya? Kanina lang nakita ko eh. Ikaw yung iniirapan ko, duling ka ba? Eh bakit mo ako iniirapan? Kasi kuha ka ng tubig, kala mo ikaw ang nagbabayad niyan. Para tubig lang, sungit mo na. Babay na nga, sungit! Huwag ka nang babalik! Balik po ako bukas. May sopas daw kayo eh. Bye-bye! Kapal nito? Sobrang ginigigil ako ng matabil na dilang batang yan. Wala akong alam tungkol sa kanya at wala naman akong balak alamin pa ang buhay niya. Anong akala niya sa sarili niya? Artista? Kung hindi lang dahil kay Nanay Baby ay baka kinaladkad ko na yan palabas ng karinderya. Masyadong natutuwa sa kanya si Nanay Baby kaya nga madalas ay nakakalibre yan. Tumutulong kasi ito sa pagtatawag ng customer, maingay masyado. Ang tinis ng boses ng batang ito. Kaya agaw pansin sa kalsada kung saan ay nandoon ang aming karinderya. Malakas magaya ng customer na kakain sa amin. Malakas ang charm nito sa Nanay Baby ko kaya hayaan ko na lang daw kung sakaling kulitin ako ng kulitin. Kung alam lang ni Nanay na sagad na hanggang batok ang gigil ko sa batang ito. Paano ba naman tuwing linggo kapag namamalengke ako ay makikita ko na lamang na sumusunod siya? Binabato ko nga ito ng tsinelas para tumigil na sa kakasunod pero tumatawa lang ito kaya mas lalo akong naiinis. At kapag hindi ko naman siya pinapansin ay ginagaya nito ang bawat galaw at boses ko habang namamalengke. Pinagtatawanan kami ng mga nakakakita at pilit pa siyang tinutukso na ipagpatuloy daw niya ang ginagawa dahil nakakaaliw. Pwes, hindi ako naaaliw. Asar na asar ako sa batang ito at kung may kakayahan lamang ako ay itatapon ko ito sa ibang planeta para doon matuyo. Oh, nakasimangot ka na naman, Vana. E paano itong impaktong bata na to? Kanina pa sunod ng sunod. Paano itong impaktong bata na to? Kanina pa sunod na sunod. Hindi ka pa titigil sa kagagaya sa akin? Hindi ka ba titigil sa kakagaya sa akin? Akala mo ba natutuwa ako sa'yo? Akala mo ba natutuwa ako sa'yo? Dadagukan na kita! Dadagukan na kita! Mukha akong palaka at amoy gamit na medyas ang mukha ko. Mukha kang palaka at amoy gamit na medyas ang mukha mo! Ikaw na bata ka! Oh, tama na yan. Tanda-tanda mo na, Vana, napipikon ka pa rito kay Kitkit. Eh kasi naman nanay, sobra na siya eh. Eh kasi naman nanay, sobra na siya eh. Hindi ka talaga titigil? Hindi ka talaga titigil? Tama na yan, Kitkit. Mukhang uusok na ang ilong ng ate Vana mo. Samahan mo na lang ako sa kusina at ipagsasalo kita ng bulalo. Wow! Bulalo naman ngayon! Salamat Nanay Baby ah! Nanay Baby? Nanay mo? Kapala? Nanay Baby? Nanay mo? Kapala? Ikaw talaga? Ops, tama na, Vana. Ayusin mo na lahat ng pinamalengke mo para mawala na yung init ng ulo mo. Tama! Impakta! Ka! Ikaw nung... Vana! Opo, Nay.
Laging mainit ang ulo ko tuwing nakikita ko ang batang ito. Nasisira ang magdamag ko kapag buhok niya lang ang nakikita ko. Ayaw na ayaw ko sa kanya. Ayaw ko naman talaga sa lahat ng mga bata pero siya ang pinakaayaw ko sa lahat. May nakikita ko sa kanya na ayaw kong aminin sa sarili kong pamilyar ako. Dahil kapag tinitignan ko siya papadudot ay naaalala ko ang sarili ko. Naalala ko ang sarili ko noong mga panahong nasa piling pa ako ng tunay kong pamilya. Ayaw ko nang balikan ang nakaraang yon dahil masakit. Ayaw kong balikan ang nakaraang yon dahil hindi yon nakakatulong at hindi yon makakatulong sa akin, pero sadyang pilit na pinapaalala sa akin ang tadhana kung saan ako nagmula. Pinapaalala sa akin na minsan ay nakapiling ko ang tunay kong pamilya. Kaedad ko noon si Kitkit. Tulad niya ay punong-puno ako ng pangarap kahit ang hirap ng buhay. Hindi ako nawawala ng pag-asa. Sa aming magkakapatid ay ako yung pinaka-positibo. Sa tuwing walang maekstrahan si nanay, ako yung nagsasabi sa kanya na ayos lang dahil makakahanap din kami. Sa tuwing pinapahiya si nanay ng mga pinagkakautangan namin ay ako ang yayakap sa kanya at sasabihing makakabayad din kami ng utang. Makakadiskarte rin kami ng pera. Huwag siyang mag-alala. Naalala ko pa noon na kapag nalulungkot kami dala ng gutom, kapag nasa bahay na kami ay kailangan na naming itulog ang gutom. Tatayo ako at kakanta. Sasayaw. Kahit namimilipit ng aking tiyan sa sakit dahil sa gutom. Mapasaya lamang sila. Makakatulog na sila ng mahimbing habang ako naman ay mulat na mulat at gutom na gutom at namimilipit ang tiyan. Siyempre bata ako. Iiyak ako. Kahit gusto kong itago yon kay nanay ay napapansin niya. Pinatatahan niya ako para hindi magising ang aking mga kapatid pero hindi ko magawa. Dahil sa pag-alo ni nanay ay mas lalo tuloy akong naiiyak. Kaya naman papaluin niya ako. Yung palong alam mong pigil at ayaw naman niya. Pero kailangan niyang gawin para tumigil ako. Titigil naman ako hindi dahil ayaw kong mapalo kundi ayaw ko nang makita siyang mas lalong nahihirapan habang pinapalo ako. Naging mahirap ang buhay noon. Tandang-tanda ko pa ang lahat. Pero hindi ako nawala ng pag-asa na balang araw ay aahon kami sa hirap. Yung sabay-sabay kami. Pero hindi ko na nakita pa sa amin dahil nailayo na ako sa kanila. At hanggang ngayon ay hindi ko alam kung pareho pa rin ba ng buhay nila o kahit papaano ay nakaahon na. Kapag binabalikan ko ang mga alaala ko sa kanila ay naninikip ang dibdib ko. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina pa na ayaw ko nang balikan pa ang alaala nila. Pero sa tuwing nakikita ko si Kitkit, isa-isang bumabalik ang lahat. Kaya sana naunawaan ng Diyos kung bakit ayaw ko siyang makita dahil pinapaalala nito ang sugat sa aking nakaraan. Alam mo nanay, kapag lumaki na ako, yung mas malaki kina ate at kuya, pangako ay bibili kita ng maraming bigas. Talaga ba? Totoo ba yan? Samahan mo na rin ng fried chicken para naman mas masaya ang nanay. Hindi lang fried chicken nanay, pati maraming pork chop at soft drinks. Lahat yan matitikman mo kapag lumaki na ako. O di matulog ka na para lumaki ka na kaagad. Kasi gusto ko nang makatikim ng lahat ng sinasabi mo eh. Tapos nanay, titira tayo sa magandang bahay. Yung malaki maraming kwarto. Tigdalawa tayo ng kwarto. O bakit naman tigdalawa pa ng kwarto? Para pag nagsawa tayo sa isa, meron pa tayong isa pang matutulugan. Ay, ganun ba yun? Naku, nakakatuwa naman ang anak ko. Tapos, hindi ka na extra sa mga beer house o bigasan, nanay. Kasi magninegosyo tayo ng marami. Pipili tayo ng maraming bigas. Tapos tayo yung magbibenta. Yung magandang bigas, nanay ha. Hindi yung pinaghalo-halo yung mga puro lang. Masama yun Tinadayo nila yung tao Ano pang negosyo ang gagawin natin, anak? Dali, magsabi ka pa. Baka marinig ni Papa Jesus at bukas ibigay na niya. Tapos nanay, papagawa tayo ng tindahan ng mga damit.
Di ba kailangan ng tao ng damit? Naisip ko kasi nanay, malaki ang kita doon. Kasi yung tao, araw-araw kailangan ng damit. Naku, maganda yung naisip mo, anak ah. Basta nanay, pangako, balang araw, matutupad lahat yan. Maniwala ka sa akin. Kailan ba ako hindi naniwala sa'yo? Basta dapat maniwala ka sa akin kasi ako naniniwala ko na magagawa ko lahat yun para sa'yo at para sa mga kapatid ko. Salamat anak ha. Mahal na mahal kita. Mas mahal kita, nanay. Pero hindi nabigyan ng katuparan ng lahat ng pangarap na dahil hindi nila ako hinayaang ipagpatuloy ko yon. Sa tuwing naiisip ko ang naging usapan namin ng totoo kong nanay noon, pinaghalong galit at sakit ang nararamdaman ko. Pilit kong inaalis ang galit pero sa pagdaan ng panahon, mas nangingibabaw na ngayon ang galit kesa sa sakit. Sa pagdaan ng mga araw ay pilit kong sinasanay ang sarili ko sa presensya ni Kitkit. Pakiramdam ko naman kasi ay wala naman itong balak na umalis sa buhay namin ni Nanay Baby. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos ay andun lang yon at akala mo ay parte na siya ng pamilya. Wala naman itong masamang ginagawa. Madalas nga masipag ito sa pagtulong sa karinderya, lalo na sa bandang tanghalian kung kailan dagsaan ang customers mula sa mga nakapaligid sa aming shops at opisina. Mabilis matuto si Kitkit at madaling makamemorya ng orders kaya pala tuwang-tuwa sa kanya si Nanay Baby. Hindi rin malikot ang kanyang kamay. Kapag may nakita itong pera ay ibabalik niya sa amin. Kaya tiwalang-tiwala si Nanay Baby na paiku-ikutin siya sa aming karinderya. Mukha namang mabait ito. Talagang wala lang akong amor sa kanya. Inunahan kasi ako ng inis sa kanya dahil naaalala ko ang sarili ko sa kanya. Pero kung sakaling maayos naman ang aking nakaraan baka naging close pa kami ng batang ito. Kung wala lang akong malaking issue sa buhay, baka kinupkup ko na ito. Pero hindi, talagang pinagtagpo kami ng tadhana kung kailan punong-puno ako ng galit sa puso ko habang siya naman ay punong-puno ng kainosentihan ang buo nitong pagkatao. Isang gabi habang nagliligpit na kami sa karinderya ay tahimik akong pinagmamasdan si Kitkit. Pawis na pawis ito at pati ang likuran nito ay basang-basa na sa pawis sa kakahila ng mga mesa at upuan para ayusin. Pinalakasan ko ang electric fan para mapreskuhan siya. Tumingin siya sa akin at ngumiti. Pinigilan ko ang aking sarili, ngumiti pabalik. Nang matapos itong iayos ang mga upuan at lamesa, ay saka nito naalalang punasan ang mga bakas ng kalamansi, patis at sabaw sa mesa. Tumakbo ito sa aming kusina para kumuha ng basahan. Sinundan ko siya ng tingin at nilabhan muna niya ang basahan. Tulad ng nakikita niyang ginagawa ni Nanay Baby. Saka siya nagmamadaling bumalik sa mesa para linisin ang mga ito. Hindi niya nahahalatang kanina ko pa siyang tinitignan at pinapanalangin ko na sana ay huwag niya itong mapansin dahil hindi ko alam kung ano ang tamang isasagot ko sa kanya. Ipinagpatuloy ko na lamang ang pagliligpit sa mga natirang ulam. Ang iba ay pwede pang iinit kinabukasan, yung iba ay ibibigay ko na lamang sa matandang lalaki na may alagang aso sa gilid ng kanto namin. Siyempre, hindi ko rin nakakalimutang hiwalayan ng iuuwing pagkain si Kitkit. Yun ang paulit-ulit kasing bilin ni Nanay sa akin. Asan ang magulang mo? Ano po? Kailangan pa ulit-ulit? Sabi ko, asan ang magulang mo? Nasa bahay po. Di ka ba nila hinahanap man lang? Araw-araw nandito ka. Gabi ka na ako umuwi. Hindi naman po. Nagpapaalam naman ako, Ate Vanna Alam naman nila na dito ako pumupunta. Di ka ba nag-aaral? Hindi po. O bakit? Hindi ka ba pinag-aaral ng magulang mo? Ayaw ko lang mag-aral. Tinatamad ako anong gusto mo? Ganyan ka na lang lagi. Pupunta ka dito tapos maglilinis ka ng mesa. Yun ba ang gusto mo? Masaya naman po ako. Matuto ka ngang mangarap.
Dapat yung mga magulang mo piliting kang mag-aral eh. Gusto naman po nila akong mag-aral eh. Eh bakit hindi ka pa rin nag-aaral kung gusto nila? Kasi... Kasi hindi ka nila mahal. Grabe ka naman, Ate Vanna. Mahal ako ng magulang ko, no? Mahal? Kung mahal ka nila, dapat wala ka dito. Dapat andun ka nag-aaral. O kaya, lagi ka sa bahay ninyo, kasama mo sila. Ano bang trabaho ng nanay mo? Sa opisina. Anong trabaho niya sa opisina? Yung nagsusulat, ganun. Anong sinusulat? Hindi ko alam eh. Basta may hawak siyang pera. Pera? Ano, bangko? Opo. Ano pa talaga? Opisina nga. Alam mo, magulo ka kausap. Eh, yung tatay mo, nasaan? Wala akong tatay eh. Pero may asawa ngayon si nanay. Yun yung tatay ko. Eh, anong trabaho? Opisina rin. Anong ginagawa sa opisina? Marami. Anong marami? Magbigay ka ng isa. Nagsusulat. Eh, lahat naman ata ng trabaho may sinusulat eh. Ano ba talaga? Basta may mga papel tapos nagsusulat. Ay, wala akong makuha magandang sagot sa'yo. Sa'yo naman kasi yung totoo eh. Kung parehong nasa opisina pala yung magulang mo, eh bakit parang hindi ka nila kayang pag-aralin? Ayaw ko nga pong mag-aral. Hindi pwedeng ikaw ang masusunod, no? Anak ka lang. Ayaw ko nga kasi. Eh, bakit wala ka maayos na damit? Mga damit mo parang t-shirt lang ng tatay-tatayan mo eh. Masyadong malaki para sa'yo. Sa kanya nga po to. Maganda naman eh. Tapos presko pa. Anong maganda? Nung presko? Eh, halos hindi ka nga makalakad ng maayos dyan eh. Ayos na ako dito, Ate Vanna. Asan na ba yung ulam at uwi na ako? O bakit ngayon nagmamadali ka? Kasi baka hinahanap na ako sa amin eh. Ngayon mo pa irarason yan, samantalang dati uuwi ka lang kapag wala ng tao sa paligid. Iba po ngayon. Kailangan ko nang umuwi. Akin na yung ulam ko. Ay, demanding ka ha? Alam kong nagsisinungaling si Kitkit tungkol sa mga impormasyon sa pamilya niya. Pero ayaw ko lang sabihin dahil baka makahalata ito. Bala ko kasing sundan siya at tingnan kung ano ba talaga ang ganap sa pamilya niya. Kung totoo bang nasa opisina ang magulang niya. Hindi naman sa nakikialam pero nahihiwagaan ako masyado sa batang ito. Pinalipas ko muna ang ilang araw para makalimutan nito ang interogasyong ginawa ko sa kanya at saka ko siya sinundan sa kanila. Narating ko ang bahay nila nang hindi man lang niya napapansin na nakasunod ako sa kanya. Masyado siyang naaaliw sa pagkanta at pagkembot habang papauwi kaya hindi nito napansin na nasa gilid-gilid lamang ako at sinusundan siya. Maliit ang bahay nila. Naalala ko ang bahay namin noon. Para na naman akong sinaksak sa lalamunan nang maalala ko yon. Binalik ko ang sarili ko sa kasalukuyan para mapagmasdang mabuti kung ano ba ang ganap sa pamilya ni Kitkit. At dito ko nakita at napatunayan ang kasinungalingang nagawa niya. Bago pa man makapasok ng pintuan si Kitkit ay lumabas na ang kanyang ina. Makapalang make-up at nakamaiksing maong shorts at spaghetti strap. Nakapaa, nagyoyosi ito habang may hawak na isang bote ng beer. Maingay din sa loob ng kanilang bahay. Halatang may mga tao doon na nag-iinuman. Nagtago ako ng saglit sa nakita kong basurahan. Ito na ang pinakamagandang pwesto para hindi nila ako makita. Kitang-kita ko noon kung paano sinapak sa mukha si Kitkit ng kanyang ina. Hinila pa sa buhok. Nakita ko rin kung paano pigil na umiyak si Kitkit habang inaabot ang ulam na ibinigay ko at ang 50 pesos. Pero hindi yon pansin ng kanyang ina. Mas lalo pa siyang sinaktan. Pumasok sila sa loob ng bahay at kahit nakasara na yung pintuan ay naaaninag ko ang mga anino nila at nakikita kong patuloy pa rin ang pananakit ng ina ni Kitkit sa kanya. Yung mga tao sa bahay nila, ayon, akala mo nakakapanood ng boxing dahil panayang hiyawan at tila natutuwa pa sa ginagawa kay Kitkit. Nanginginig ako noon at hindi ko alam ang gagawin. Ito bang sinasabi ni Kitkit na mapagmahal niyang ina? Kinabukasan ay dumating muli si Kitkit.
Hindi ko alam kung paano siya haharapin. May mga bakas ng pasa sa kanyang mukha at nakasuot ito ng makapal na jacket kahit sobrang init. Kahit sobrang pawis na ito. Hindi ako makatingin sa kanya. Wala rin ang nanay. Ako lang ang nandoon at sakto pang walang customer. Nang mapatingin ako sa kanya ay ngumiti ito at nagpasalamat sa ibinigay kong pagkain. Awang-awa ako sa kanya, Papa Dudut, pero hindi ko magawang sabihin sa kanya ang totoo na nakita ko kung ano ang ginawa sa kanya ng nanay niya. Anong nangyari sa'yo? Ha? Bakit may mga pasa ka sa mukha? Kinagat ng ipis, ate. Kinagat ng ipis? Mata ang kinakagat ng ipis at namamagayon pero hindi magpapasa. Sinong niloko mo? Anong nangyari dyan, ha? Kinagat nga, ate. Kit-kit? O sige. Aamin na ako. Anong nangyari? Nadapa kasi ako kahapon nung papauwi ako sa amin eh. Ang dilim kasi. Kung nadapa ka, bakit walang gasgas yung pasa mo sa mukha? Meron yan. Gumaling lang agad. Ako nga, wag mo kong pinagluloko. Kagabi lang tapos gumaling ka agad? Mahilig kasi akong kumain ng gulay. Kaya mabilis gumaling ang sugat ko. Hoy, wag kang nagsisinungaling. Anong sabi sa'yo ng nanay, baby? Di ba? Wag magsinungaling? Hindi naman ako nagsisinungaling, ate. Umuwi ka na. Ayoko, ate. Tutulong ako sa'yo dito. Kaya ko na mag-isa dito. Umuwi ka na at ipahinga mo yung mga pasa at sugat mo. Okay naman kasi ako, ate. Oh, itong ulam. At itong 50 pesos. Kung yan lang ang kailangan mo, kunin mo na para makauwi ka na. Ate, ayoko. Umuwi ka na. Dito na lang ako, ate. Sige na. Bakit ba ang kulit mo? Umuwi ka na, kaya ko na to. Ate. Kit-kit, wag kang makulit ha. Pinapainit mo na naman ang ulo ko. Ate, wag mo na muna akong pauwiin, oh. Mas gusto ko dito, eh. Bahay niyo ang gustuhin mo, wag dito. Pero mas gusto ko kayong kasama, eh. Mag-isa lang ako sa bahay. Ayoko dun. Papara ako ng padyak dyan, ipapahatid kita sa inyo. Pero, ate. Huwag matigas ang ulo mo. Kung gusto mong makapunta pa dito sa karinderya. Nasigawan ko noon si Kit-Kit at malungkot itong sumakay ng padyak at pinahatid ko na sa kanila. Sinundan ko ng tingin ng padyak hanggang makalayo ito. Kailangan ko na siyang pauwiin dahil baka kaya siya sinaktan kagabi ay dahil gabi na itong nakauwi. Sa mga susunod ay ganun ulit ang aking gagawin. Kung sakaling hanapin siya ni Nanay Baby ay ako na ang magrarason. Hindi ko alam kung paano yon sasabihin kay nanay. At alam kong hindi siya pwedeng makita ni nanay na ganon ang kalagayan na puro pasa at sugat. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Buong magdamag ay si Kit-Kit ang nasa isipan ko. Paano kung saktan siyang muli ng nanay niya at wala ako roon? Patuloy kong inobserbahan si Kit-Kit. Nitong mga nakaraan ay paiwas-iwas lagi ang tingin sa akin. Madalas ay long sleeves ang suot nito at nahahalata ko ang pagpahid nito ng cream sa mukha ng pampaputi. Sa isipan ko ay ito ang paraan ng batang ito para itago sa akin ang pasa sa mukha niya. Kaya kapag dumarating ito sa karinderya ay sinisimangutan ko na ito para umuwi na. Pero parang wala itong pakialam. Ilang beses ko lang siyang nilalagpasan, alam kong nahahalata niya pero hindi lang ito umiimik. Ganito ang balak kong gawin hanggang sa kusa na itong hindi pumunta sa karinderya. Mabuti na lamang at wala madala si Nanay Baby dahil may inaasikaso silang programa para sa mga kabarangay namin noon kaya halos hindi na ito nagpupunta sa karinderya. Kaya bago pa man siya maabutan ni Nanay Baby ay gusto ko nang masiguro na hindi ito babalik pa sa karinderya. Ayaw ko na siyang makita roon dahil nararamdaman ko ang konsensya dahil wala akong nagawa noong nakaraan. Wala akong nagawa noong gabing nakita ko siyang sinasaktan ng kanyang ina. At ngayon ay parang nagbubulag-bulagan muli ako dahil hindi ko pa rin magawang gumawa ng aksyon para matigil na ang ginagawa ng kanyang nanay sa kanya.
Alam kong patuloy pa rin siyang sinasaktan base sa mga pasa niya na imbis na kumupas at mawala ay mas lalo pang nadaragdagan. Ayoko naman siyang tanungin muli sa mga yon dahil alam kong magsisinungaling lamang siya. Ewan ko kung bakit pilit niyang pinagtatakpan ang ginagawa sa kanya ng kanyang ina. At ewan ko rin kung paano nito natitiis gawin sa kanya ng kanyang sariling ina ang mga yon. Minsan habang walang customer at nakaupo ito sa isang monoblock habang minamasay ang kanyang paa, nasa tingin ko naman ay may pilay dahil nang dumating siya ng umaga ay paika-ika ito. Tinanong ko siya kung anong nangyari at ang sabi niya ay nadapa siya dahil hinabol siya ng aso. Isang kasinungalingan na naman. Alam ko yon pero hindi ko na nagawa pang mag-usisa dahil nakakapagod humanap ng totoong sagot sa isang taong mas pipiliing yakapin ang kasinungalingan. Pinabayaan ko siya noon. Gusto ko siya ang kusang lumapit sa akin para magsumbong dahil kung ako lang ang magpupumilit sa kanya, hindi ito aamin at patuloy itong magsisinungaling. Nang hindi ko na matiis ang kalagayan niya ay kumuha ako ng 100 piso sa lalagyanan ng pera. Inabot ko yon sa kanya. Walang salita. Akala niya ay may pinabibili ako kaya agad-agad siyang tumayo para gawin kung ano man ang ipinag-uutos ko. Pero agad itong natumba sa pagkakabigla ng pagkakatayo niya. Inalalayan ko siya hanggang sa makabalik sa kanyang pagkakaupo. Pinagalitan ko. Namula ang kanyang mukha sa hiya at doon ay sinabi kong umuwi na siya at kunin na ang 100 piso para may maiuwi siya sa kanila. Umiling lamang ito. Masyado raw malaki ang inaabot ko. Bigyan ko na lang daw siya ng 50 at ulam na may sabaw. Humindi ako. Ang sabi ko ay kunin na niya ang 100 dahil mas marami itong mabibili kesa sa 50. Umiling siya. Kahit wag na lang daw basta wag ko lang siyang pauwiin. Napipika na ako noon dahil ayaw nitong makinig sa akin. Sinigawan ko siya para sindakin at sumunod sa akin pero ayaw pa rin niya. Paulit-ulit ko siyang tinatanong kung bakit nga ba ayaw nitong umuwi sa kanila. Ayaw ba niya ng mas komportableng lugar? Mas okay ba sa bahay nila kumpara sa karinderya na maingay? Nakakapagod at maraming langaw? Bakit ayaw niya? Alam ko naman ang sagot dito pero gusto ko lang sa kanya mismo manggaling ang sagot pero sa pagkakataong yun ay alam ko namang wala akong makukuhang sagot sa kanya. Nang maubusan na ako ng pasensya ay binuhat ko na ito palabas ng karinderya at saktong may dumaang tricycle. Sinabi ko kung saan siya ihahatid at saka ko binayaran. Bago nakaalis ang kanyang sinasakyang tricycle ay binulsa ko na sa kanyang shorts ang 100 at sinabing mag-ingat siya. Madalas na akong hindi makatulog ng maayos sa gabi, Papa Dudut. Masyado akong ginugulo ng isipan ko tungkol kay Kitkit. Nakakasakit ng ulo ang ganitong pag-iisip sa kapakanan ng ibang tao. Hindi ako ganito. Alam kong hindi ako ganito dahil wala akong pakialam sa mga tao sa paligid ko kundi sa sarili ko. Alam kong wala akong pakialam sa lahat lalong-lalo na sa mga bata at kabilang na doon si Kitkit pero ngayon ay parang may pumipitik sa puso ko at nagsasabing baguhin mo ang nakasanayan mo. Baguhin mo ang puot mo. Baguhin mo. 6:00 na ng umaga isang Sabado at maaga kong natapos ang pagdidisplay ng mga pagkain sa karinderya. Masyadong maaga dahil hindi naman ako nakatulog pa kaya mas pinili kong bumangon na lamang sa kama at simulan ng magluto at magbukas ng karinderya. Habang naglalagay ako ng tissue sa bawat mesa ay nakita kong dumating si Kitkit. Ang aga nitong dumating. Napakunot noo at saka kinapa ang aking bulsa. May 50 pesos akong nakuha at iaabot ko na yun sa kanya para muli ay pauwiin na pero nung akma akong lalapit sa kanya ay bigla itong tumakbo palabas at saka nagsisigaw ng good morning at bawat taong nakasalubong nito ay inaaya niyang pumasok sa loob ng karinderya para kumain. Ano pa bang ginagawa mo dito?
Hindi ba sabi ko naman sa'yo, huwag ka nang pupunta dito? Ano pa bang ginagawa mo dito? Di ba sabi ko naman sa'yo, huwag ka nang pupunta dito? So balik na naman tayo sa ganyan. So balik na naman tayo sa ganyan. Naku, wag mo akong simulan ha. Naku, huwag mo akong simulan ha. Hindi ka titigil? Hindi ka titigil? Ay, sorry, Kit-Kit. Hindi ko naman alam, Ate Ivana, kung bakit nagagalit ka sa akin eh. Wala naman akong ginagawang masama sa'yo, di ba? Mabait nga ako sa'yo, di ba? Kasi sabi ni Nanay Baby, mabait ka naman. Kaya dapat daw mabait din ako sa'yo. Pero parang hindi naman po eh. I'm sorry, Kit-Kit. Hindi ko sinasadya. Ba't ka pala? Hindi ko nga alam bakit ako lapit ng lapit sa'yo kahit lagi mo ako inaaway. Kasi naniniwala naman ako na kapag maging mabait ako sa'yo, magiging mabait ka na rin sa akin. At sana tatanggapin mo ako kasi gusto kitang maging ate ko eh. Wala akong ate. Kit-Kit. Kung may nagawa man ako sa'yo dati na mali, sorry ate ha. Sana mapatawad mo na ako. Pero kung iba naman yung nakagawa ng mali sa'yo, o sige, ako na lang din yung magsasorry. Para hindi ka na ganyan. Para hindi ka na laging galit. Kit-Kit! Tumakbo si Kit-Kit papalayo sa karinderya at rinig ko ang pag-iyak nito. Para akong binuhusan ng malamig na tubig sa mga sinabi niya. Parang bigla ay nag-flashback ako sa mga nangyari sa buhay ko. Tama ba itong ginagawa ko? Bakit kailangan ng batang ito ang unang makakita ng mali sa ginagawa ko? Bakit hinayaan kong kainin ako ng galit? Nangihina akong bumalik sa loob ng karinderya at paulit-ulit na naglalaro sa utak ko ang mga salitang binitawan ni Kit-Kit. Hindi yon nawala sa isipan ko hanggang sa matapos ang araw at nang sumapit ang gabi. Alam kong may kailangan akong gawin at yon ay ang simulang tanggapin si Kit-Kit sa buhay ko. Oras na rin. Niligtas niya ako sa tumatandang galit ko. Oras na para iligtas ko naman si Kit-Kit ngayon. Nagmamadali akong tinungo ang bahay ni na Kit-Kit. Kakausapin ko siya. Hihingi ako ng sorry. Hindi ko alam kung ano ang susunod na mangyayari. Blanko ang utak ko noon. Basta ang gusto ko lang gawin noon ay makita siya at magpasalamat sa pagmumulat niya sa akin. O baka ihingi ng tawad ang inasal ko sa kanya noon. O baka pwedeng kunin na rin siya sa kanila at ariin siyang bilang akin. Hindi ko alam. Marami akong gustong gawin at hindi ko alam kung saan doon magsisimula. Ilang hakbang na lamang at nasa bakuran na nila ako nang marinig ko ang pamilyar na iyak. Si Kit-Kit yon. Humahalo sa katahimikan ng gabi ang sigaw ng nanay niya at ang iyak ni Kit-Kit na akala mo'y pinapaso. Napatakbo ako sa kanila at walang isip-isip ay pumasok sa nakabukas na pintuan. At doon ay nakita ko ang nanay ni Kit-Kit at ang tatay-tatayan niya. Nakahiga sa sahig si Kit-Kit habang hawak ng kanyang tatay ang dalawang kamay at ang nanay naman niya ang may hawak ng paubos ng sigarilyo. Muli kong tinignan si Kit-Kit. Punong-puno ito ng paso ng sigarilyo sa mukha niya. Nanlaki ang mga mata ko. Pare-pareho kaming natahimik. Sa gulat nila marahil ay hindi na rin sila nakagalaw pa. Mabilis akong umakto at sinamantala ang pagkakataong yon para hilahin si Kit-Kit paalis sa madilim na tahanang yon. Lubos ako nagpapasalamat sa Diyos nang hindi ko nakitang humabol sa akin ang dalawang demonyong yon. Para silang naistatwa. Habang tumatakbo kami ay panayang pigil na pag-iyak naman ni Kit-Kit dahil nasasagi ko ang kanyang pisngin na puno ng paso. Hindi ko alam ang gagawin noon. Alam kong nahihirapan na rin siyang maglakad dahil nakayapak lamang ito. Wala nang oras para kunin ang tsinelas niya. Binuhat ko na lamang ito at kahit nahihirapan akong tumakbo dahil doon ay wala na akong pakialam pa. Nananalangin na lamang ako na sana'y makahanap ako ng masasakyan. Hindi ko noon alam kung saan idadala si Kit-Kit.
sa barangay, sa bahay o sa ospital. Gulong-gulo at takot na takot ako noon. Mas lalo akong natatakot habang naririnig ang iyak ni Kitkit. Yung iyak na hindi dahil sa nasaktan nito ng pisikal kundi iyak na sa wakas ay nakatakas na ito. Nang makarating kami sa ospital ay dali-dali kong tinungo ang emergency room at doon ay agad nilang kinuha sa akin si Kitkit. Matapos noon ay tinawagan ko si nanay para sabihin sa kanyang nangyari. Dumating siya na humahango sa ospital kasama ang 2 pulis. Kinausap ko mga ito para sabihin lahat ng mga nangyari. Lahat-lahat mula nung simula na nakita ko kung paano siya saktan ng kanyang ina. Umaksyon kaagad ang mga pulis at kapwa namin dinadalangin na sana ay hindi pa nakakalayo ang mga ito para madakip na nila at mapagbayaran nila ang ginawa nila kay Kitkit. Panayang iyak ni Nanay Baby habang hinihintay namin ang sasabihin ng doktor sa amin. Hindi siya makapaniwala na sasapitin ito ng isang batang mabait at punong-puno ng pagmamahal. Nang gabing yon ay binantayan namin siya. Nang magising si Kitkit ay kami ang una niyang nakita. Muli na naman itong umiyak at dahil doon ay napasabay na naman kaming muli. Hindi ko alam kung anong klaseng trauma ang aabutin nito oras na makalabas na siya ng ospital. Huwag naman sanang malala. Ando naman kami para tulungan siyang maghilom sa mga sugat na yon, physical man o emosyonal. Sa paglipas ng mga araw at linggo, nakikita na namin ang pagbabago sa mga sugat ni Kitkit. At kasabay noon ay nakikita na rin namin na kahit ganon ang nangyari sa kanya ay nakikitaan pa rin namin siya ng ngiti at dumoble pa nga. Bilib na ako sa batang ito. Dahil kahit pa ano ang nangyari sa kanya ay hindi niya hinahayaang sakupin siya ng galit. Kahit sa totoo lang ay may karapatan siyang magalit at hindi magpatawad. Pero sa nakikita namin sa kanya ay punong-puno pa rin siya ng pag-asa. Sana ganon din ako sa kanya. Sana hindi nawala ang pagiging positibo ko sa buhay kahit ganito ang nangyari sa akin. Ang balita ko sa mga kapitbahay niya, Papa Dudut, ay lumalapit din si Kitkit sa kanila para isiksik ang sarili niya. Na kapag tumulong siya sa kanila mamahalin din siya. Tatanggapin din siya. Baka makahanap din siya ng pamilya. Kaya pala niya ginagawa yon sa amin ay nakita niya na kami ang pwede niyang maging pamilya. Para akong sinuntok sa mga nalaman ko. Paano ko ba nagawang ipagtabuyan ng isang batang naghahanap lamang ng masisilungang puso? Sa mga nalaman namin ay buo na ang desisyon kong ampunin siya. Kunin na siya at ibigay sa kanya ang matagal na niyang ipinagdarasal. Sa tuwing pinagmamasdan ko si Kitkit ay napapangiti ako, Papa Dudut. Kabaligtaran ang nararamdaman ko noon sa tuwing nakikita ko siya ay nagagalit ako. Iba na talaga ngayon. Oras siguro na pakawalan mo na ang lahat ng galit sa puso mo. Unti-unti. Makikita mo na sa bawat bagay na punong-puno ng saya at pag-asa ay wala kang makikitang negatibo. Hindi ka maapektuhan pa ng nakaraan mo dahil tanggap mo na. Tanggap mong tapos na ang nakaraan mo. Naging pangit man yan ay tapos na yan. Oras na para ilagay ang 2 paa mo paabante sa kasalukuyan. Yun ang isang bagay na natutunan ko habang mas tumatagal ang pagsasama namin ni Kitkit. Nakakatuwa dahil kahit na hindi niya ibuka ang kanyang bibig, marami pa rin akong natutunan sa kanya. Salamat ate ha. Oh, bakit bigla ka nagpapasalamat dyan? Kasi tanggap mo na ako. Bigla-bigla yung sinasabi mo ha? Anong problema mo? Masaya lang ako ate. Kasi sa wakas, natupad na yung dasal ko kay Papa Jesus na hindi ka na sana galit lagi sa akin kasi gusto ko mahalin mo ko. Kasi love na love kita ate. Kahit lagi kang nagagalit sa akin dati. Dati yun. Iba na ngayon.
Bakit? Hindi mo pa rin ba maramdaman na mahal kita? Ramdam na ramdam. Kayo ni Nanay Baby. Ang saya pala ate pag mahal ka ng mga tao, no? Sobra. Kala ko kasi wala nang magmamahal sa akin eh. Kala ko lahat sasaktan ako o kaya itataboy ako. Buti na lang nakita ko kayo. Tapos ayun, minahal niyo na ako. Ang drama-drama mo naman. Hindi naman ate. Sinasabi ko lang kasi masaya ako talaga. Masayang masaya. Sana ate ganun ka rin. Masaya naman ako Minsan kasi ate, hindi ko maramdaman na masaya ka ng buo eh. Uy, paano mo naman nasabi yan? Ewan ko. Basta parang nakikita ko lang sa mata mo. Sus, kung ano-ano yung nakikita mo. Gutom lang yan. O tara, merienda muna tayo. Sana ate, kung ano man yung nagpapalungkot pa sa'yo, sana matapos na yon. Sasabihin ko ulit kay Papa Jesus. Baka naman, pwede pa ako mag-wish sa kanya. Ay nako, tumigil ka na nga dyan. Ang ipag-pray mo na lang, kumaling ng buo yung mga sugat mo. Kaya nyo naman pagalingin yun eh. Yung sugat mo kasi ate, hindi nakikita, pero nararamdaman mo. Mas kailangan gamutin yan. Dami mong alam Tara na, baka hinahanap na tayo ni Nanay Baby. Oras na ba? Oras na ba para siliping muli yung nakaraan at doon ko simulang hanapin sa sarili ko ang pagpapatawad? Asa na kaya ang tunay kong nanay? Ang mga kapatid ko, nakakakain ba sila ng tulad ko? Umasenso na ba sila? Hinahanap-hanap ba nila ako? Naiisip pa rin ba nila ako kahit na masaya sila? Nagsisisi ba si Nanay Esther na pinamigay niya ako kay Nanay Baby? Umiiyak ba siya sa gabi kapag naaalala ako? Ang dami-dami kong tanong. Mga tanong na natatakot akong mabigyan ng kasagutan dati. Pero ngayon ay parang gusto ko nang malaman ang sagot dahil hanggat hindi ko nalalaman ang katotohanan ay patuloy akong magiging malungkot. Oras na ba para hanapin at patawarin ko sila? Ang inyong kapuso at kabarangay, Vanna. May mga bagay tayong natututunan kahit na hindi naman natin ito hinihingi o hinihiling. Minsan may mga taong nagiging instrumento para matutunan mo ang mga bagay na pikit mata mong itinatanggi dati. Sa naging kwento po ni Vanna, nasabi naman niya sa atin ang mga bagay na natutunan niya. Mga aral na sa kanya lang natisod noong nakilala niya si Kitkit. Hindi niya lubos na inakala na ang isang bata ang magpapamulat sa kanya sa maraming bagay. Bata ang dahilan para matuto siya. Bata ang dahilan para ngayon ay magpatawad po siya. Ikaw, kapuso at kabarangay, paano ka natuto sa mga pagkakamali mo? Paano ka natuto at nakakuha ng aral sa bawat pinagdaanan mo? Sino ang naghila sa iyo para matulungan kang lapitan ng mga aral na matagal nang nagtatago sa iyo? Kaninong pangalan ang unang pumasok sa utak mo? Baka naman pwede mo siyang pasalamatan ngayon. Dahil kung hindi sa taong yan, baka bulag ka pa rin sa aral na gustong ibigay sa iyo ng buhay. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila, may mga kasinungalingan na poprotekta sa isang tao. Kasinungalingan na pwede na sigurong mapatawa dahil para naman ito sa ikabubuti ng sangkot. Ikaw kabarangay, naniniwala ka bang may magandang dulot ang pagsisinungaling sa kapwa mo? Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.
kakailanganin ko po na itago ninyo ako sa pangalang Cyril. Kasalukuyan ay 39 years old at ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari may 2 taon na ang nakakaraan. Matagal naming pinangarap ng asawa kong si Martin na magkaroon ng anak. Hindi naging biro ang pagbuo namin, lalo't alanganin na ang edad ko. Mas matanda sa akin ng 8 taon si Martin at halos 15 years din kaming naging magkarelasyon. Nung medyo bata-bata pa ako ay hindi namin nilagay sa listahan namin na magkaroon ng anak. Na-enjoy kasi namin na kaming 2 lamang ang magkasama. Lalo na sa tuwing nakikita naming nahihirapan sa responsibilidad sa mga anak ang mga kakilala namin. Ekis yun noon sa listahan namin, Papa Dudut. Hanggang isang araw noong lumagpas na ako sa 30, naisip kong parang gusto kong magkaroon ng anak. Lalo na tuwing nakikita ko kung gaano ka-cute at kabibo ang mga pamangkin ko at mga inaanak. Natakot akong sabihin yon noong una kay Martin dahil alam kong ayaw niya ng anak. Pero bilang mabilis na tumatakbo ang oras para sa mga babae ay naisipan kong sabihin na rin yon sa kanya. Kinausap ko siya at nagulat ako nang malaman kong gusto na rin pala niyang magkaroon ng anak. Natuwa ako noong sinimula na namin ang pagbuo at sinubukan namin ang lahat ng pwede at makakaya para masigurong may isisilang akong sanggol. Kaya lang tulad ng nasabi ko sa inyo ay naging alanganin nga ang lahat dahil sa edad ko. Mas nakadagdag pa sa hirap namin sa pagbuo dahil laging nakasampa sa barko ang asawa kong si Martin. Kaya naman nag-request ako sa kanya na magpahinga muna kahit 2 buwan para makabuo kami. At hindi nagtagal ay nakabuo na nga kami. Hindi ko makakalimutan kung paano namin nalaman ang tungkol sa pagkakabuntis ko. Martin, busy ka? Inaayos ko lang tong zipper ng maleta ko. Oo nga pala. Sasampa ka na pala ulit sa barko next week. Oh, huwag ka na malungkot. Babalik din naman ako bago magpasko. Alam ko naman. Sanay naman ako na lagi kang wala. Parang papunta ka na sa panunumbat na may halong toyo yan ah. Ewan ko ba? Nung isang araw pa ako tinutoyo. Huwag ka mag-alala. Magmamaasim ako na parang suka. Para perfect match tayo. Uy, huwag ka na malungkot ha. Pati ako nahahawa na sa'yo eh. Sorry kung nadamay kita sa mood ko. Bagsak lang talaga yung emosyon ko ngayon. Gusto kong sisihin yung full moon. Pati buwan na nananahimik sa langit pag didiskitahan mo. Ayos lang yon. Mabilis lang ang araw. Magugulat ka na lang. Nasa tabi mo na naman ako. Hindi lang naman kasi pag-alis mong kinalulungkot ko eh. Ay, alam ko. Sorry ha. Ba't ka nagsusorry? Hindi mo naman kasalanan kung bakit hindi tayo nakabuo habang nakabakasyon ka. Feeling ko kasi nadala ko ng pressure sa maikling bakasyon ko na makasama ka. Tapos, kailangan makabuo ka agad tayo bago ako sumampa. Kaya siguro naging mahina yung alaga ko. Hindi nakapag-perform ng maayos. Huwag ka nga. Nag-level up nga yung performance mo eh. Ako nga tong mukhang hindi nakahabol. Kaya siguro hindi tayo nakabuo. Wala na lang sisihan. Nag-enjoy pa rin naman tayo kahit talo. Babawi tayo pag babako ulit ng barko, okay? Okay. Gusto mo tulungan kita sa maleta mo? Alam mo, kailangan ko nga ng tulong mo. Pwede bang paikuha yung toolbox sa garahe? Sige. May iba ka pang papakuha? Palambing na rin ng orange juice na maraming ice. Saka kung may natira pang pandesal kaninang umaga. Okay lang? Ikaw pa ba? Thank you, mahal. O sige, iinitin ko na yung pandesal at saka… Oh, okay ka lang, mahal? Okay lang. Medyo nahilo lang bigla. Sa puyat siguro to kagabi. Sabi kasing wag nang tapusin yung pinapanood mo kay drama kagabi. Ako na lang kukuha ng toolbox sa garahe. May gusto ko bang kainin? Didiretso na rin ako sa kusina. Pakuha na lang ng tubig tapos damihan mo ng ice. Mala. Kailan ka pa uminom ng tubig na may ice? Para akong naglalaway sa yelo eh. Hindi ko alam.
Puyat yan. Sige, kukuha na ako. Anong gusto mo ipares sa tubig na may ice? Gusto mo nung natirang spaghetti natin kagabi? Ayoko nun. Nasusuka ako dun. Ha? Halos na kalahati mo nga niluto mo spaghetti kagabi ah. Tapos ngayon nasusuka ka? Ewan, parang bigla akong nasusuka. Nasusuka ako kapag naaalala ko yung amoy at kulay ng spaghetti. Naumay ka siguro tapos nakadagdag pa yung puyat mo. Para ka namang doktor niyan. Kulang na lang resetahan mo ako ng gamot. Kung may re-reseta man ako sa'yo, dalawa lang yun. Yakapsul at Kispirin. Yak! Ang luma ng banat ah. Pengi naman ang Kispirin dyan oh. Parang sasakit tong ulo ko eh. Sige na nga. Oh, pati sa bibig ko, umay ka na rin ba? Hindi ko alam. Sandali. Pupunta lang ako ng banyo. Cyril? Okay ka lang ba? Okay lang. Sabi ko na eh, buntis ka na. Kinabigla ko talaga ang huling sinabi ni Martin. Buntis ako. Paanong nangyari? Nakailang beses akong gumamit ng pregnancy test pero lahat negative. Tapos nung sinukuan ko na ang pag-check ay bigla namang sasabihing nakabuo na kami. Hindi ko na maintindihan kung bakit lagi na lamang kaming ginugulat ng tadhana. Kinabukasan, nanginginig ako noon na nagbukas ng pregnancy test kit at makalipas lamang ang ilang minuto matapos kong gamitin ay nakumpirmang tama ang hinala ni Martin. Napalundag kaming pareho sa sobrang tuwa. Hindi talaga namin inakala. Kung kailan naman paalis na siya ay saka humabol ang magandang biyaya. Iba talaga kapag sinurpresa ka ng tadhana. Magugulat ka talaga at aapaw ang saya. Hindi na namin naayos ang maleta ni Martin at nag-celebrate kami kaagad. Lumabas kami ng bahay para kumain sa paborito naming resto at saka pinag-usapang muli ang biyayang natanggap namin. Napakasaya namin. Kung alam nyo lang, walang kasing saya. Ilang taong kaming sumubok na makabuo at lahat ng mga taong yon ay napuno ng pagkadismaya dahil lahat ng test ay negative. Nakadagdag pa sa pressure ng mga kakilala namin na panay ang tanong kung kailan kami makakabuo para makarelate na raw kami sa mga kakilala naming pamilyado na. Lahat naman ay sinubukan namin pati na nga ang mga pamahiin at pagsayaw sa ubando. Ginawa namin yon. Ganon kami kasabik na magkaroon ng anak. Akala namin kaming dalawa na lang talaga sa mundo ang magkakasama ni Martin at sinusubukan na naming tanggapin yon. Tapos isang araw, nakarating na sa wakas ang magandang balita bago kami tuluyang sumuko. Pinadalahan na kami ng anghel sa aking sinapupunan. Nadagdagan na naman kami ng dahilan para lumaban pa araw-araw. Naging inspirado na kaming pareho lalo na si Martin na mas ginanahan sa pagtatrabaho. Mula nung nakasampa na siya sa barko, Papa Dudut. Gaano na kabilog yung tiyan mo? Wala pa akong 2 buwang buntis. Hindi pa to bibilog agad. Sorry, na-excite lang. Kanina pa kasi dumadaan sa newsfeed ko sa Facebook yung mga mauumbok na tiyan ng mga buntis. Nainggit ako. Nainggit ka? Eh di pabilugin mo rin yung tiyan mo para magmukha kang 9 months everyday. Grabe ka naman sa akin. Gusto ko, sa'yo yung bubilog. Excited akong hawakan yung tiyan mo kapag lumaki na. Habang buo yung bilog ng gusto. Yung magmumukha akong manghuhula na humihima sa bolang kristal. Ganon ang gusto ko. Ginawa mo pa talagang bolang kristal ang tiyan ko? Maghintay ka. Malapit na to. Baka makipagkompetensya pa ako sa pakwan sa pagiging bilugan. May insecure sa'yo lahat ng bilog na prutas pag nangyari yun. Baka nga ikaw to ipatong sa mesa bilang bilog na pampaswerte sa bagong taon. Kung ano-ano na lang nai-imagine mong itsura ng tiyan ko ha.
Hindi ko mapigilan eh. Bago ako matulog, lagi kong ini-imagine na magkasama na tayong dalawa. Tapos, kinakamot ko yung ibabaw ng tiyan mo. Lalo na yung uusling pusod mo. Ha? Bakit naman uusli ang pusod ko? Normal daw kasi yung sa mga buntis. Huwag ka mag-alala. Mahal pa rin kita kahit kasing laki na ng chiko yung pusod mo. Kinakabahan naman ako sa pusod ko. Gusto ko lubog pa rin to. Hayaan mo na. Ilang buwan lang naman nakalitaw yung pusod mo. Pagkatapos nun, konting exercise lang siguro. Lulubog na ulit yan. Pwede na ulit pasukan ng mga dumi. Ang saya mong nilalait yung tiyan at pusod ko ah. Hindi kita nilalait. Kung alam mo lang kung gaano ka-sexy sa imagination ko. Naku lang talaga. Kahit buntis ka, kakalabitin kita. Hoy! Huwag naman masyadong malakas ang boses mo dyan. Baka marinig ka ng mga katrabaho mo. Isipin nila, Gina lang ako sa kalabit anytime. Hayaan mo sila. Masaya ako eh. Ako rin naman, masaya. Sobrang saya. Para akong lumulutang ngayon sa totoo lang. Hoy, baka naman nasusobra ka na sa pag-inom ng mga gamot ha? Kaya pakiramdam mo, lumulutang ka na. I-check mo mabuti yung reseta. Baka mamaya, pusod mo na yung lumulutang-lutang dyan. Hindi pa rin talaga tayo tapos sa pusod ko, no? Ang sinasabi ko lang, mag-ingat ka sa mga iniinom mong gamot. Mahirap na. Lalo't first time mo magbuntis. Ayoko mapahama kayo ni baby. Okay lang kami. Huwag kang mag-alala dyan. Ilang beses kong kinausap yung doktor ko tungkol sa mga nireseta niyang gamot. Nirecord ko pa nga sa phone yung mga sinasabi niya para lang siguradong mabalikan ko kapag may nakalimutan ako. Okay, maganda yon. Maging maingat kayo dyan habang wala ako ha. Araw-araw akong tatawag sa'yo para kunwari, nasa tabi niyo lang ako. Nalungkot naman ako bigla. Huwag ka nang malungkot. Hindi yan maganda sa anak natin. Dapat happy lang, okay? Ang saya lang kasi kung kasama kita ngayon dito sa Pinas habang nagbibilang ng araw kung kailan bibilog yung tiyan ko. At kung kailan uusli yung pusod mo. Nakakainis, panira ka talaga. Basta, uuwi ako kagad pag pwede na. Sabi ko nga nung nakaraan, di ba? Mabilis lang lilipas ang araw. Hindi mo mamamalayan, pababa na naman ako ng barko at pauwi na ulit sa'yo. Gusto ko yan. Hihintayin kita. Umuwi ka kaagad ah. Uuwi talaga ako kaagad. Lalo ngayon na may dagdag na akong dahilan para umuwi. Ang baby natin? Yung pusod mo. Nakakainis to! Nagtawanan pa kami at nag-usap ng ilang sandali bago nagpaalam si Martin para matulog na. Gabi-gabi kaming magkausap noon at wala kaming ibang naging topic kundi ang pagbubuntis ko. Ewan ko ba, parang hindi kami nauubusan ng pag-uusapan at enerhiya kapag tungkol na sa anak namin ang usapan. Lalo na si Martin, kahit madalas pagod siya kapag nakakausap ko. Pero oras na mag-update na ako sa kanya tungkol sa pagbubuntis ko ay parang milagrong nawawala ang pagod at pagkabugnutin niya. Iba talaga ang epekto ng anak sa magulang. Kahit yung mga sanggol na hindi pa lumalabas sa mundo pero alam mong nasa sinapupunan lang ng mahal mo. Iba talaga. Pagkatapos nga ng mga tawagan namin ay buwaba pa ako sa kusina para uminom ng mainit na gatas. Pagkapanhi ko ng kwarto ay binalikan ko ang mga reseta at voice recordings ng doktor ko para malaman kung tama ang ginagawa ko. Hindi pa ako kaagad nakakatulog dahil para pa rin akong nakalutang mula sa masayang pag-uusap namin ng asawa kong si Martin. Panay ang hawak ko sa tiyan ko at ini-imagine ko na kasing bilog at kasing laki na yon ng pakwan. Lagi ako napapangiti. Hindi na ako makapaghintay. Kahit ang pagpusli ng pusod ko ay nakapagdulot ng kasabikan sa akin. Lahat ng magpapakita na buntis ako ay gusto ko. Kahit na hindi pa magmukhang kaaya-ayang itsura ko sa mga tao ay wala akong pakialam. Wala na ako ibang pakialam maliban sa bubuuin naming pamilya ng asawa ko. Sa tuwing nagbumuni-muni ako ay hindi magtatagal ay makakaramdam na ako ng antok. Isang madaling araw ay bigla akong nagising dahil sa kakaibang pananakit ng tiyan ko. Napabangon ako at nakiramdam. Hindi ko mapigilang mapangiwi sa sobrang sakit. Dinampot ko ang cellphone ko para tawagan si Martin
nang bigla kong maramdaman, Papa Dudut, ang mainit na likido na dumadaloy sa aking hita. Dinudugo ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakunan ako. Nakumpirma ko yon nang mag-isa akong pumunta sa ospital. At hindi ako makapaniwala habang nakatingin sa akin ng doktor at binabasa ang nakasulat sa kanyang clipboard. Para akong nakalutang sa pagkakataong yon, nakalutang ako hindi dahil sa saya kundi sa dami ng katanungan. Bakit? Bakit kailangan mawala ang ipinagbubuntis ko? Bakit kailangan sa akin mangyari yon? Ang tagal kong hinintay ang pagkakataon na maging ina ako, pero bakit bigla yung binawi sa akin? Bakit saglit lang pinaranas sa akin ang pagiging ina? Bakit pinaranas sa akin na magkaroon ng bata sa sinapupunan ko kung babawiin din pala? Ano bang nagawa kong pagkakamali? Ano bang kasalanan ang nagawa ko para karmahin ako ng ganon? Parang hindi naman tama yon. Parang gusto lang akong pahirapan pa ng Diyos. Sa sakit na nararamdaman ko noong mga oras na yon ay sinisisi ko na ang Diyos. Tuliro na ako ng mga oras na yon. Naisip ko na hindi pa ba sapat yung mga taon na punong-puno kami ng stress at kalungkutan na mag-asawa dahil hindi kami makabuo. Pag-uwi ko galing sa ospital ay inasikaso ang lahat ng pwedeng asikasuhin sa bahay para mawala sa isipan ko ang pait ng pagkawala ng anak ko. Hindi ko sinabi kay Martin ang masamang balita. Parang may nagpapatikom ng bibig ko para hindi yon sabihin sa kanya. Hindi ko kayang sabihin sa kanya ang totoo lalo't may suicidal tendencies si Martin. Dala ng depression ito. Isa pa yung naging pasakit sa akin. Paano ko sasabihin ang masamang balita sa kanya? Napakasaya na niya noong nalaman na magkakaanak na kami. Naging bihira ang atake ng depression niya, pero paano kapag nalaman niyang nawala na ang dahilan ng saya na nararamdaman niya? Baka kung ano ang gawin niya sa sarili niya. Noong mga taon na sinusubukan namin pero hindi kami mapagbigyan ng ilang beses na nagtangka si Martin na tapusin ang sarili niyang buhay dahil sa depression dala ng hindi namin pagkakaroon ng anak. Napansin ko na grumabe yung mga atake niya noong mga panahong hindi kami makabuo. Iniisip ko pa lamang kung ano ang pwede pa niyang magawa na hindi maganda oras na malaman niyang nawala na ang bata na nasa tiyan ko na kinakasabikan niya. Kaya naman, nagpa siya akong hindi yon sabihin sa kanya, Papa Dudut. Buti naman, sinagot mo na tawag ko. Pasensya na mahal, naging busy kasi ako buong araw. Hindi ko nga halos natignan yung cellphone ko. Naiwan ko pala dito sa kwarto, kaya rin hindi ko nasagot yung mga tawag mo kanina. Bitbitin mo lagi yung cellphone mo. Para kung may emergency man, madali mo lang akong matatawagan. Hindi magkakaroon ng emergency. Tatablahin ko lahat ng mga negative vibes sa buhay natin. Safe ako, huwag kang mag-alala. Pero yung anak natin, gusto ko safe din siya. Basta, huwag kang mag-alala. O ano, kumain ka na ba? Kakain pa lang. Hinihintay ko lang yung mga kasamahan ko para sabay-sabay na kami. Ikaw ba? Hindi pa ako nagugutom eh. Ayos pa naman ako. Nakarami rin ako ng kinain kaninang umaga. Ay, hindi pwede ang ganyan. Tandaan mo, dalawa na kayo ng anak natin na kailangan ng lakas. Kumain ka para sa inyong dalawa. Sige, after nitong video call natin, saka ako sasandok ng kanin at magpapainit ng tinapa. Huwag masyado sa tinapa. Hindi naman maganda yun. Inuubos ko lang para hindi na matambakan sa ref ng mga lumang ulam. Kumain ka rin ng gulay. Damihan mo. Magpapadala ako mamaya ng extra pera para makabili ka ng gulay na kakainin nyo ni baby. Punuin mo yung ref para makarami kayo ng gulay. Sige. Kamusta ba si baby natin? Okay naman siya, mahal. Makulimlim ba dyan? Kasi dito sa Pinas, lagi na lang makulimlim kahit hindi na tag-ulan. Hindi naman makulimlim. Maaraw pa rin. Wala namang masakit sa'yo.
Anong sabi ng doktor nung huling check-up mo? Okay naman. Buti maayos ang internet mo dyan, ano? Kasi kapag nasa gitna kayo ng dagat, pahirapan sa maayos na signal. Maayos yung internet namin dito. Kailangan eh. So, anong sabi ng doktor mo? May kailangan bang bilhin na gamot? Wala naman. Anong internet ba ang gamit nyo? Baka pwedeng yan na rin ang ipakabit natin dito sa bahay. Kasi minsan naiinis na ako ang bagal ng internet natin, nakaka-stress. Huwag kang magpaka-stress. Sige, papakabit tayo ng mas mabilis na internet. Please, iwasan ma-stress, mahal ha? Ayoko maka-apekto yan sa baby natin. Naku, hindi no. Hindi maaapektuhan ng stress ang baby natin. Lalaking healthy at matibay to tulad ng papa niya. Yan din ang gusto ko. Maging healthy siya at masiyahin din. Parang mama niya. True. Kumusta pala ang mga bisita niyo dyan sa barko? May artista ba kayong nakasakay? Pa-video greet ako ha. Okay naman sila, pero mahal. Baka pwedeng pag-usapan natin si baby. Ha? Bakit? Hindi ka pa ba nagsasawa na sa tuwing magkausap tayo, puro si baby ang topic? Hindi ah. Alam mo naman na kapag si baby ang usapan mas lalo akong ginaganahan. Sa susunod na tayo mag-usap tungkol kay baby. Marami pa namang ibang araw. Gusto muna kitang kumustahin. Kwentuhan mo naman ako. Ayos naman ako dito, mahal, pero ayun, paminsan-minsan tinatamaan ng lungkot. Pero kinakaya ko naman lalo kapag naiisip ko kayo. Kaya nga sana gusto kong pag-usapan kayo ni baby para mabawasan yung lungkot ko. Alam mo naman kapag nagtuloy-tuloy ito, ayoko maulit yung pagtatangka ko sa buhay ko. Lalo na't magkakaanak na tayo. Kailangan kong maging matibay. Kaya please, kung pwede sana, pag-usapan natin lagi si baby. Kahit yun lang. Para akong kinurot sa puso nang marinig ko ang pakiusap ni Martin. Lalo na noong napatitig ako sa kanya at napansin kong malungkot nga siya. Hindi ko man lang naisip na nasa gitna ng karagatan ng asawa ko at malayo sa mga mahal niya sa buhay at hindi man lang makatapak sa lupa. Talagang malungkot yon para sa kanya. Nakonsensya tuloy ako lalo na pero hindi ako nagpadaig doon. Kahit may parte sa akin na gusto ko nang umamin kay Martin pero pinigilan pa rin ako ng takot. Takot na baka mas lalong mabaon sa depression ng asawa ko. Malayo pa naman kami sa isa't isa at hindi ko siya mababantayan. Paano nga kung magtangka siyang muli na tapusin ang buhay niya? Paano ko siya matutulungan kung malayo ako sa kanya? Sana maintindihan ninyo, ang paglilihim ko ay paraan ko para proteksyonan ang asawa ko. Hindi ko na alam ang gagawin. Humingi ako ng milagro sa Diyos na baka naman pwedeng ibalik ang anak namin sa tiyan ko. Pero alam ko naman na imposible yon. Hanggang sa bigla akong nakaisip ng paraan. May gabing sumaglit ang ideyang yon sa isipan ko. Desperada na kasi ako at tinawagan ko ang nooy 25 anyos na pinsan ni Martin na si Alan. Palikero si Alan at hindi napipirme sa isang babae. Hindi nagpapatali. Bata pa kasi kaya mainit pa ang dugo at sobrang taas ng libido sa katawan. Naisip kong siyang solusyon sa problema ko. Alam kong kaya ko siyang mapapayag sa plano ko lalo't nasabi minsan sa akin ni Martin na naging crush ako ng pinsan niyang si Alan. Malawak naman ang isip ng asawa ko at crush lang naman daw yon at alam niyang mapagkakatiwalaan niya ang pinsan niyang yon. At mapagkakatiwalaan din niya ako na hindi papatol kay Alan anuman ang mangyari. Ayaw ko mang sirain ang tiwalang yon ni Martin sa akin pero nakaisip na kasi ako ng masamang plano. Pero para yon sa ikabubuti ng kalagayan ng asawa ko. Hello, Alan! Halika, pasok ka. Salamat. Kumusta ka, Ate Cyril? Cyril na lang. Masyado mo namang pinaparamdam sa akin na matanda na ako. Pasensya na. Pero hindi yun ang intensyon ko.
Sa totoo lang, ang bata mo pang ang tingnan eh. Mas mukha pa nga akong matanda kaysa sa'yo. Tsaka inaati kita kasi paggalang ko na rin yun sa'yo bilang asawa ni Kuya Martin. Huwag mo na akong galangin. Bastusin mo ko. La, grabe ka naman. Bastusin talaga? Biro lang. Maupo ka. May gusto ka bang inumin? Kainin? Maraming laman ref ko. Kailangan ko ng janitor fish na sisimot ng hindi ko naubos na ulam. Yun naman pala ang dahilan kung bakit mo ako pinapunta rito. Tagasimot ng tirang ulam. Baka meron ka pang ibang gustong simutin dito sa bahay. Willing akong ibigay. Kahit ano. Yung mga branded na polo ni Kuya Martin. Panghatak ko rin sa mga babae yun kung sakali. Ouch naman. Ibang babae pa ang gusto mong hatakin nandito naman ako. Biro ba yan? Hindi ako nagbibiro pagdating sa paghatak. Namiss mo siguro yung mga hatak ni Kuya Martin, no? Oo eh. Ang hirap kapag nasa malayo ang asawa mo. Oo, mahirap nga. Lalo na siguro kay Kuya Martin. Sobrang sabik na yun sa mga hatak mo. Huwag na nating pag-usapan ng Kuya Martin mo. Baka makagat na nun ang dila niya kakaalala natin sa kanya. Nakagat ko nga bigla dila ako eh. Baka ako naalala niya. Malambot siguro yung dila mo, no? Malikot ba yan? Ha? Bakit naman biglang naging interesado ka sa dila ko? Wala naman. Natanong ko lang. Yung dila kasi ng Kuya Martin mo, maliit, saka mabagal, hindi makasabay. Ayoko ng ganon. Maliit nga dila ni Kuya Martin. Kaya laging parang nabubulol yun kapag napapahaba na yung usapan eh. Mahaba ba, Alan? Mahaba ang alin? Ang pasensya mo sa mga tulad kong may edad na. Huwag mong isipin na may edad ka na. Ang hot kaya ng babae kapag tumatanda na. Mas nagiging maalaga kasi sa sarili. Tsaka mas mature mag-isip. Tsaka mas batak sa ano. Alam mo na. Oo, batak. Sobra. Nakasubo ka na ba ng babaeng mas matanda sa'yo? Hindi pa nga eh. Mahina ako sa mas matanda sa akin. Akala kasi nila totoy pa ako. Kahit totoy ka, tingin ko satisfying sa pakiramdam kapag kasama ka na. Sa reviews ng mga nakaano ko, magaling naman daw ako. Pangmatagalan ng baterya, sabi nila. Gusto ko yan. Pangmatagalan ng baterya. Matagal pa naman ako bago mapagod. Ang swerte naman ni Kuya Martin. Paano kung sabihin ko sa'yo na pwede kang maging kasing swerte ng Kuya Martin mo? Ha? Anong ibig mong sabihin? Baka gusto mong masubukan baterya ko. Hindi pa kinakalawang at fully charged ngayon to. Teka, tama ba tong naglalaro sa isip ko? Siguro. Pero may gusto pa akong ipalaro sa'yo. Ano yun? Malalaman mo kapag sumama ka sa akin sa kwarto. Nakailang beses na napalunok si Alan. Alam kong excited na siya sa tukso na yon. Agad ko siyang hinatak papasok sa kwarto para maisakatuparan ang plano ko. Ang magpabuntis kay Alan sa lalong madaling panahon. Bahala na. Kahit na diring-diri ako noon habang kahalikan siya ay tiniis ko. Inisip ko na lamang ang kasiping ko noon ay ang asawa kong si Martin. Mapusok nga si Alan. Pinagod niya ako buong gabi at sinigurado kong hindi niya ako titigilan. Hindi ako papayag, kailangan kong mabuntis agad sa buwan na yon. Pagkatapos namin ay nakaramdam ng konsensya si Alan. Paano raw kapag nalaman ni Martin ang lahat? Sinabi ko sa kanya na magiging lihim namin yon hanggang hukay. Sinabi ko sa kanya na gusto ko pang ulitin namin yon sa mga susunod na araw. Alanganin siya noon pero agad ko siyang hinalikan para mapa-oo siya. At pumayag naman siya. Alam kong sinabi ng doktor na huwag munang magpapabuntis dahil kakatapos ko pa lamang makunan. Hindi advisable.
Sa unang pagkakataon ay hindi ako nakinig sa sinabi ng doktor ng mga oras na yon at hindi na ako naniniwala sa doktor dahil nung una ay sinunod ko naman ang lahat ng sinabi sa akin para maging makapit ang anak ko sa sinapupunan ko. Pero anong nangyari? Nakunan pa rin ako. Kaya lahat ng mga sumunod na galaw ko ay hindi ko na pinagbigay alam sa doktor. Hindi na rin ako nag-follow up check-up after kong makunan. Mas kilala ko ang katawan ko. Alam kong pwede ko pang puwersahin ang katawan ko para makabuo ako sa tulong ni Alan. Papadudot, hindi nga pala nalaman ni Alan na nabuntis ako ng asawa ko. Pinagpasyahan kasi namin mag-asawa na huwag ipaalam sa mga kamag-anak namin na buntis ako para hindi ako ma-stress at ma-pressure sa paglapit nila sa akin. Mabuti na lang pala at walang nakaalam sa ipinagbubuntis ko maliban sa amin ni Martin. Dahil doon ay madali kong nahatak si Alan para makibahagi sa plano ko na muling magpabuntis. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Palihim ang naging pagpunta ni Alan sa bahay. Wala namang nakapansin isa man sa mga kapitbahay o kamag-anak. Magaling magtago si Alan. Kaya nga siya ang nilapitan ko, alam ko noon na marami siyang naging karelasyon na pinagsasabay-sabay niya. At hanggang sa matapos sila ay hindi siya nahuli ng kahit na sino sa mga yon. Kaya sakto si Alan para sa plano ko. Sinabi ko pa sa kanya na naka-pills din ako, kaya hindi siya dapat matakot na mabuntis niya ako. Pero sa totoo lang ay hindi ako gumagamit ng pills. Gumagamit ako ng mga gamot na nakita ko sa Facebook para mabilis akong mabuntis. Kung tatanungin ninyo kung nakokonsensya ba ako sa mga ginagawa ko noon ay hindi. Dahil gusto ko na talagang magkaroon ng anak. Pakiramdam ko ay patas lang ang ginagawa ko dahil binawi sa akin ang anak ko ng walang pasabi. Bakit naman ako makokonsensya, hindi ba? At ang ikabubuti ng asawa ko ang priority ko. Sa loob nga ng isang buwan ay halos inaraw-araw ako ni Alan. Ilang beses pa sa isang araw, kahit pagod na ako at parang wala nang maibubuga, ay pinilit ko pa rin ang katawan ko. Kailangan kong mabuntis kahit na ano ang mangyari. Wala naman problema yon para kay Alan, bata pa siya at totoong ganado at puno pa ang enerhiya na meron siya. Sigurado ring mabilis kaming makakabuo lalo't bata pa siya. Saka hindi rin problema kung magiging kamukha niya ang mabubuo namin. Para na rin kasi silang kambal ni Martin dahil magkamukha sila mula sa kilay at korte ng mukha. Si Alan talaga ang pinakamagandang candidate para maging ama ng ipinagbubuntis ko na gusto kong mangyari. Kaya lang noong lumagpas na ang isang buwan ay hindi pa rin ako nabubuntis. Na-pressure ako at mas lalo lang na-stress nang kausapin ako ni Alan tungkol sa nangyari sa aming dalawa. Kaya na ba? Isang round pa. Ha? Okay ka lang ba? Kanina ka pa nakatulala dyan eh. Masyado ba kitang pinagod? Sabi sa'yo pang matagalan baterya ko. May iniisip lang ako. Huwag ka nang masyadong mag-isip dyan. Makakaapekto yan sa performance mo. Gusto mo pa ba? Nakailan na tayo ah. Kaya mo pa? Ako pa talagang tinanong mo. Aba syempre, may ibubuga pa to. Ikaw, meron pa ba? Meron pa naman. Ako pa ba? Kaya lang ano? Nakokonsensya na ako eh. Bakit? Bakit? Dahil kay Kuya Martin, syempre. Sabi naman sa'yo, wag mo nang isipin yun. Wala siyang malalaman. Maghuhugas lang ako ha. Tapusin mo na yung pag-overthink at konsensya mo. Tapos next round na tayo ha. Parang ayoko na ng ganito, Cyril. Ha? Paanong ayaw? Matapos mo akong patikimin ng langit sa kakaatras? Gusto ko pa rin naman, kaya lang… Gusto mo naman pala
Yun ang mahalaga. Pero may isa pa akong gusto eh. Kaya pa yan ang baterya ko. Sabihin mo lang kung ano gagawin ko. Paano kaya kung maging tayo na lang? Bakit mo naman biglang naisip yan? Iba kasi yung connection natin sa kama eh. Naisip ko lang, ikaw pa lang yung na-experience ko na kakaiba. Sobrang kontento ako ganun. Kaya nakakaselos nga si Kuya Martin eh. Kasi asawa ka niya. Makontento ka na lang sa ganito. Alam mo bang kapag magkarelasyon na, nababawasan na yung thrill sa kama. Mas maganda yung ganito, patago, mas masarap. Pangarap nga to ng mga kaedaran mo, di ba? Parang namimiss ko na kasi yung pakiramdam na meron girlfriend. Yung steady lang. Ayoko na ng papalit-palit ng babae. Eh di isipin mo na lang na girlfriend mo ko. Ganun na lang. Pero gusto ko tayo na talaga. Hindi pwede. Bakit hindi pwede? Sabi mo naman napapasaya kita sa kama. Sabi mo mas magaling ako kaysa kay kuya. Ano pa bang ibang requirements mo para pumasa na ako bilang boyfriend mo? Mahal ko ang Kuya Martin mo. Hindi tayo pwede, Alan. Alam ko na alam mo kung ano tong pinasok mo. Hanggang kama lang tayo. Oo, alam ko nga pinasok ko. Pero pwede naman kasi magbago isip ko eh. Alam ko na sinabi ko sa'yo nung una na gusto kong ikama lang kita. Pero habang tumatagal, nagbago feelings ko eh. Hindi yan uubra sa akin. Kasal kami ng Kuya Martin mo. May annulment naman. Mahal ko nga si Martin. Kaya hindi pwede. Ni minsan ba hindi ka na-attract sa akin? Ay. Alam mo naman siguro yung tungkol sa suicidal tendencies ng Kuya Martin mo, di ba? Oo, alam ko. Ako pa nga yung unang nakahuli sa kanya nung nagtangka siyang magbigti. Di ba? Nagtulungan pa nga tayo para maibaba siya sa kisame. Kaya mo pa bang makita ulit yon? Hindi ko kaya. Ayoko nang pagdaanan ulit yun. Kapag nalaman niyang may nangyayari sa atin, pwedeng matagpuan na naman natin siya sa kisame. Sige ka. Baka lang kasi… Nakakaya ba ng konsensya mo yon? Lalo't pinagtapos ka niya ng pag-aaral? Pati mga luho mo tuwing Pasko sagot niya. Sobrang bait ng Kuya Martin mo sa'yo. Tapos gaganunin mo siya? Wala akong alam sa mga nangyayari sa kabilang buhay. Pero malakas ang kutob ko. Kahit andun na ang Kuya Martin mo, baon pa rin niya ang galit niya sa'yo. Kapag nalaman niya na tinuhog mo ang mahal niyang asawa. Huwag ka namang ganyan, Cyril. Sinasabi ko lang sa'yo ang pwedeng mangyari. Oras na malaman ni Martin ang tungkol sa ginagawa natin. Ikaw naman tong nang akit sa akin eh. Pero tumuka ka, di ba? Sa tingin mo, kanino siya masigit na magagalit? Ay, tama ka. Kaya nga ilihim na lang natin to. At least nag-e-enjoy pa rin naman tayo, di ba? Ayaw mo nun? Nag-e-enjoy ka na. Pwede ka pang makipagrelasyon sa iba. Hindi naman ako stricto. Mature naman ako mag-isip. Walang problema sa akin kung makikihati ako sa girlfriend mo. Ayoko na. Hindi ko to pwedeng gawin kay Kuya Martin. Tapusin na natin to. Hindi na kaya ng konsensya ko eh. Inis na inis akong nakatitig kay Alan matapos niyang sabihin yon. Bakit umatras na lamang siyang bigla? Hindi pa ako tapos sa kanya at hindi pa kami nakakabuo. Sa inis ko ay pinagtabuyan ko siya palabas ng bahay. Napaiyak na lamang ako dahil parang walang pinuntahan ang efforts ko para mabuntis. Bumalik ako sa kwarto para mahiga dahil pakiramdam ko ay nanghina ako sa mga nangyari. Patuloy lamang ako sa pag-iyak hanggang sa bigla kong naramdaman na umiikot ang paningin ko. At bigla ay naduwal ako. Nagmadali akong sumuka sa banyo at noong natapos ako ay napangiti ako. Nagpahinga ako at kinabukasan agad kong nilabas ang isang pregnancy kit mula sa cabinet ng banyo at doon ay nakumpirmang buntis nga ako. Wala akong kasing saya noon pero agad kong naisip si Alan. Malalaman at malalaman itong buntis ako lalo't hindi ko naman nakakasama si Martin. Kaya nakaisip ako ng plano. Pinabalik ko si Alan sa bahay para kausapin.
Ayaw na sana niyang harapin ako pero sinabi kong buntis ako at doon siya natakot. Minanipula ko pang muli si Alan at nagkunwaring natatakot ako sa ipinagbubuntis ko. Maski siya ay nadamay sa takot ko. Mas lalo siyang nabaon sa konsensya at natakot sa responsibilidad. Sinabi niyang hindi pa siya handang maging isang ama. Lihim akong napangiti. Sinabi ko na ipapalaglag ko ang nabuo namin dahil pauwi na si Martin. Agad naman siyang pumayag. Sinabi niyang mag-ingat ako sa gagawin ko para hindi malaman ni Martin. Tumango lamang ako at saka pinaalis na siya. Nagmadali naman siyang umalis ng bahay at mula noon ay iniwasan na niya ako. Pagkatapos noon ay tinawagan ko si Martin para pauwiin. Minanipula ko rin ang asawa ko na magmadali siyang umuwi. Mabilis namang pumayag ang asawa ko at sinabing gagawa siya ng paraan para makauwi agad. Para makasama ako dahil lungkot na rin daw siya sa barko. Napangiti akong muli, Papa Dudut, parang pinapayagan ng langit na buuin ang mga plano ko. Parang sa unang pagkakataon ay pumapanig sa akin ang tadhana. Makalipas lamang ang 2 linggo ay umuwi si Martin para sa ilang linggong bakasyon. Makakatulong yon para hindi magtaka si Alan kapag pinaalam na namin sa lahat na buntis ako. Iisipin niyang nakabuo kami ni Martin habang nagbabakasyon ang asawa ko sa Pilipinas. Sa wakas, nayayakap na kita. Payakap nga ulit. Huwag masyadong mahigpit. Baka maipit si baby. Maingat ako. Hayaan mo lang na mayakap kita. Namiss talaga kita eh. Ang lungkot kasi sa barko. Ang lungkot din naman dito. 2 lang kami ni baby na magkasama. Hayaan mo. Mag-iipon ako na maigi para hindi ko na kailangan sumampa ulit sa barko. Tatapusin ko lang yung kontrata ko ng 1 taon. Tapos magkakasama-sama na tayo ng matagal. Magnegosyo na lang tayo. Mas gusto ko talagang kasama ka rito. Ayoko nang mahiwalay sa'yo. Ayoko rin naman na mahiwalay sa'yo. Kahit lagi tayo nakakapag-video call, kulang pa rin eh. Gusto ko na nahahawakan kita. Lalo kapag maumbok na tiyan mo. Gusto ko masubaybayan yun. Oo nga pala. Nagpunta ako sa doktor last week. Oh, ano sabi? Nalaman ko na mali pala yung bilang ng doktor sa buwan ng pagbubuntis ko. Nung nagpa-check up tayo, 1 linggo pa lang pala akong buntis. Ay teka, wala pa atang 1 linggo. Ha? Pwede palang malaman na buntis ka na kahit 1 linggo pa lang? Oo naman. Maganda na ang teknolohiya natin ngayon. Kahit nga siguro 1 araw pa lang akong buntis, madedetect na agad eh. Ano ba yan? Kala ko pa naman malapit na kami magkita ni baby. Matatagalan pa pala. Magkikita pa rin naman kayo. Na-adjust lang yung buwan. Mabuti na lang. Nagpa-check up ka pala nitong huli. At least na-monitor natin ng tama yung pagbubuntis mo. Kaya nga eh. At least sumaba pa yung time ko para mag-practice ng pag-iri ko. Para hindi naman nakakahiya kung wala ako sa tono. Kailangan pala nasa tono ang pag-iri. Oo, kailangan. Nire-rate ni Doc at ng mga nurse ang pag-ire pag nagle-labor. Tsaka baka pogi yung doktor na magpapaanak sa akin. Nakaka-turn off yun kung sintonado ako, di ba? Uy, nakakaselos naman yun. Akala ko ba ako lang ang gwapo sa paningin mo? Hindi naman tumabiro. Para sa akin, ikaw lang talaga. Ano ka ba? Akala ko naman nagbibiruan lang tayo rito. Sorry na. Kinabahan lang ako. Munti ka na ako ma-insecure eh. Pasensya na. Oo nga pala, maiba ako. Dumaan ba rito si Ala nung wala ako? Ha? Hindi ah. Bakit mo naman naisip yan? Sabi ko kasi sa kanya, nadaan-daanan ka rito sa bahay habang wala ako. Para may kasama ka. Nag-alala kasi ako sa'yo ng gusto, lalo't mag-isa ka lang dito. Hindi naman siya dumaan ni minsan. Alam mo naman yung pinsan mo na yun. Lagi na lang ng bababae. Busy yun. Bata pa kasi siya kaya mainit pa ang dugo. Pero oras na makakilala siya ng tulad mo, baka diretso altar na yun. Nasa lahi pa naman namin na kapag na-inlove na, yun na talaga. Loyal na kami sa isa.
Nako, malabong mag-settle down yung pinsan mong yun. Mahaba pang panahon na hihintayin bago maumay yun sa pambababae. Wala ka naman tiwala sa lahi namin. Ako nga no, kabataan ko, babaero talaga ako. Pero nung nakilala kita, ayoko na sa iba. Kaya sigurado ako na ganun din si Alan. Lodi kaya ako nun. Change topic na nga. Oh, pa-change topic. Kasi naman, nai-imagine ko yung pambababae mo bago mo ako nakilala. Parang gusto ko tuloy toyoin dahil sa selos. Ay nako, wag. Kakauwi ko lang. Toyo ka agad ang pambababad mo sa akin. Wag ganun. Namiss ko ang adobo, pero hindi ang toyo mo. Alam mo kung paano mawala ang toyo ko? Paano? Halika sa kwarto. Ituturo ko sa'yo. Teka, hindi ba makakasama sa baby natin yung gusto mo? Pwede pa naman madaganan to. Hindi pa naman nakausli pusod ko eh. Nagpahatak naman si Martin papasok ng kwarto at doon ay may nangyari sa amin. Wala akong kasing saya na makasamang muli ang asawa ko pero lalong umangat ang saya ko nang maisip na buo na kaming pamilya. Magkakaanak na kami kahit na hindi siya ang totoong ama. Hindi naman niya alam, ang importante ay nabuo sa sinapupunan ko. Umiwas na ng tuluyan si Alan at pinagtataka yon ni Martin pero pinaintindi ko na lamang kunwari sa asawa ko na hindi naman palagi ay close silang magpinsan. Doon pa lang ay natigil sa kakaisip ang asawa ko sa nangyaring paglayo ni Alan. Hindi ko alam kung anong swerte ang dala ni Alan pero sobrang kapit ng bata. Naging sobrang smooth ang pagbubuntis ko. Nang mailabas ko na nga ang anak ko ay napansin agad ni Martin na kamukhang kamukha niya ito. Lalo na raw sa kilay at hugis ng mukha. Natawa na lamang ako at sinabing malakas ang lahi niya. Hindi siya naghinala. At kahit 2 taon na ang nakakalipas, wala pa rin siyang kaalam-alam na hindi niya anak ang iniluwal ko. At wala akong balak ipaalam yon sa kanya. Maswerte nga rin ako kasi nag-ibang bansa na si Alan. Mas lalo kaming nawala ng pagkakataon na magkita at mas napadali ang pagkawala ng konsensya sa pagitan namin. Masaya na ako lalo't kasama na namin ng anak ko si Martin. Hindi na nga muling sumampa si Martin sa barko at nanatili na lamang sa Pilipinas kasama ko. Ngayon ay pinaplano naming magkaroon pa ng isa pang anak. Pero nahihirapan na ako dala ng edad ko at maswerteng naihabol ko talaga ang panganay namin, ang anak ni Alan, na buong buhay ko hanggang sa kabilang mundo ay walang ibang kikilalaning ama kundi si Martin. At araw-araw kong ipinapanalangin na ipaubaya na sa akin ang lihim na yon. Nangako akong magiging mabuting ina at asawa bilang kapalit. Nga po pala, sinadya ko pong ibahin ang mga pangalan ng mga taong naging bahagi ng kwento ko. Gusto ko lamang pong makasigurado na maitatago ang pagkakakilanlan namin kahit papaano. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Isa po ako sa mga masusugid ninyong tagapakinig sa Barangay LS. Sana'y mabigyan ng tsansa na maitampok ang aking kwento. Muli maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong kabarangay, Cyril. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan kung sino pa yung pamilya natin, sila pa ang mananakit sa atin. Pero pamilya rin ang magiging kakampi natin kapag pakiramdam natin nag-iisa na lamang tayo at sinusubok ng mundo. Ikaw kabarangay, gaano mo kamahal ang pamilya mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa iyo at sa mga katulad kong panatiko ng Barangay Love Stories.
Sa totoo lang ay araw-araw ko kayong tinututukan sa Barangay LS at minamarathon ang mga barangay love stories na ina-upload ninyo online. Magkahalong saya, lungkot at gigil yung nararamdaman ko sa tuwing nakikinig sa mga kwento ng mga kabarangay natin. Pero ang pinaka gusto kong parte ay yung meron akong natututunan sa dulo ng bawat kwento. At yun ang dahilan kung bakit nag-decide akong sumulat sa programa ninyo para magbahagi ng aking karanasan. Pero bago ko simulan ang paglalahad ay tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Bri. 29 years old, taga Binangonan, Rizal, at isang online seller papadudot. Nagtitinda ako ng RTW na damit at shorts. Nagbunga ang pagsisikap ko noong nagkaroon ako ng 2 physical store sa Taytay, Tiangge. Bukod doon ay meron din akong tindahan ng mga pasalubong tulad ng cornic, banana chips at kung ano-ano pa sa Binangonan Market na inaangkat ko sa iba't ibang probinsya at binebenta ng bultuhan sa murang halaga. Kaya nga sa edad kong ito ay nakapagpundar na ako ng bahay at sasakyan. At bukod doon ay pinag-aaral ko rin ang mga kapatid ko na nasa Cebu. Gabi-gabi bago ako matulog ay lagi ako nagpapasalamat sa Diyos dahil tinulungan niya akong umasenso sa buhay upang maging instrumento para makatulong sa mga nangangailangan. Palibhasa, alam na alam ko yung pakiramdam ng walang-wala sa buhay lalo pat hindi ako pinanganak sa mayamang pamilya. Lumaki ako kasama ang lolo't lola ko at nagpapasalamat ako sa pagmamahal nila sa akin. Marami silang aral sa buhay na itinuro na masasabi kong dala-dala ko pa rin hanggang sa ngayon. Isa na nga doon ang pagpapatawad at kababaang loob. Sisimulan ko ang kwento ko noong pinagbubuntis ako ng nanay kong si Selena. Hindi ko makakalimutan kung paano yon kinuwento sa akin ni Lola. Sakto malakas ang ulan sa labas at madilim ang langit. Yun din kasi ang parehong panahon na nalaman nilang buntis sa akin ang nanay ko, Papa Dudut. Sinabi sa amin ng tatay mo na buntis ka. Wala naman po talaga akong planong sabihin sa inyo kasi ayoko naman sa batang to, Nay. Kung hindi pa namin nakita tong ginamit mong pregnancy test sa basurahan, hindi pa namin malalaman ng nanay mo. Bakit po ba kasi masyado yung pinoproblema tong baby sa tiyan ko? Plano ko nga pong ipalaglag. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Plano mong patayin yung sarili mong anak? Matakot ka nga sa Diyos, Selena. Ilang beses ko po bang dapat sabihin? Ayoko sa batang to. Buisit siya, sana hindi na lang siya nabuo. Nasaan na ba yung tatay niyan? Iharap po sa amin yung tatay ng batang yan. Wala na po. Iniwan na ako nung nalamang buntis ako. Kaya nga ayoko na rin sa batang to kasi kasalanan ito kung bakit kami naghiwalay. Walang kasalanan niyang anak mo. Yung tatay ng batang yan ang siraulo. Kasi tinakbuhan kayo mag-ina niya. Sigurado ko bang wala na yan sa bayan natin? Kasi hahanapin ko siya kahit galugarin ko pa tong buong Rizal. Wala na nga po. Hindi ko na rin makontak sa cellphone. Walang hiya pala yung lalaki na yan eh. Anak naman. Pwede bang wag mo nang idamay yung magiging apo namin? Wala siyang kasalanan. Anong gusto niyong gawin ko, Nay? Hayaan ko siyang mabuo sa tiyan ko, ganun ba? Oo, kasi malaking kasalanan sa Diyos ang pumatay. Tama ang nanay mo. Makinig ka sa kanya, Selena. Hindi niyo po ako naiintindihan. Hindi pa ako handang maging magulang. Sige nga po, paano ko palalakihin yung batang to? Ako lang mag-isa. Tapos nag-aaral pa ako. Kasama mo kami ng tatay mo. Tutulungan ka naming palakihin yung anak mo. Kung hindi kaya magpakatatay ng lalaki ng iwan sa inyo, aba, huwag na siya magpapakita rito sa lugar natin. Baka mahabol ko pa siya ng itak. Abner naman. Huwag mong pairalin yung galit mo. Masisisi mo ba ako? Anak natin yung naagrabyado.
Selena, sigurado ko bang wala na yung pamilya rito? Kasi pwede natin sila ipabarangay, anak. Mga tsahin lang po niya, pero wag na po kayong mag-eskandalo. Ano na lang sasabihin ng ibang tao pag nalaman nilang nabuntis ako at iniwan? Sige nga. Uunahin mo pa bang isipin ang sasabihin ng ibang tao? Kesa mapanagot yung siraulong lalaking yon. Siya po yung may kasalanan sa akin, kaya wag na nating idama yung mga kamag-anak niya. Saka nakikitira lang siya sa mga tsahin niya, hindi rin maayos yung relasyon niya sa mga yon. Malamang baka nga masaya na yung mga yun na umalis na siya sa poder nila. Nak, ano bang nakain mo't pumatol ka sa ganyang lalaki? Oo nga. Wala kaming kaalam-alam ng nanay mo na may boyfriend ka na. Nasa tamang edad na naman po ako Nasa tamang edad ka na nga para mag-boyfriend, kaya dapat pangatawanan mo rin yung bunga ng pakikipagrelasyon mo. Nay naman ayaw ko nga po sa batang to. Huwag mong idama yung bata dahil wala siyang kasalanan. Saka matakot ka nga. Anak mo yan, Selena. Apo namin. Kaya huwag na huwag mo siyang gagawa ng masama. Papadudot unwanted baby ako na plinanong ipalaglag ng sarili kong ina. Nung nalaman ko yon kay Lola ay hindi ko na napigilang mapaluha. Kahit na sinabi ko sa sarili ko na handa na akong malaman ang dahilan kung bakit ayaw sa akin ng nanay ko, ay masakit pa rin na ginusto niya akong mawala, Papadudot. Pero buti na lamang kasi at hindi natuloy dahil kina Lolo at Lola. Sa huli, nakumbinse rin daw nila si nanay na huwag akong ipalaglag. Pinagpatuloy ng nanay ko ang pagbubuntis sa akin hanggang sa maipanganak ako sa isang pampublikong ospital sa Angono taong 1995. Umasa sina Lolo at Lola na magbabago ang tingin sa akin ng nanay ko. Yun bang magugustuhan niya ako sa oras na makita na niya ako. Pero sinabi ni Lola na hindi ako magawang titigan o buhatin man lang ni nanay noong pinanganak na niya ako. Kamukha ko raw kasi ang tatay ko na nang iwan sa amin, kaya naman mas lalo lang siyang nagalit sa akin. Kaya sina Lolo at Lola na lamang ang nag-asikaso sa akin. Dahil sa pagbubuntis sa akin ni nanay ay kinakailangan niyang huminto sa pag-aaral. Ayaw niya raw kasing maging tampulan ng tukso sa klase nila at isipin ng ibang tao na pariwara siyang babae. Graduating na sana siya sa kurso niyang business management pero naantala yon nang dahil sa akin. Kaya nga nung sumunod na taon ay nag-enroll ulit si nanay para tapusin ang kanyang pag-aaral, Papadudot. Ayaw mo talagang tumahimik ka. Ayaw mo talaga ha. Sige, halika. Dapat sa'yo tinatapon sa labas. Yan! Diyan ka sa mga basura. Total, basura ka naman. Selena? Selena, anong ginawa mo sa anak mo? Santisima! Bakit mo naman itinapon sa basurahan yung bata? Ang ingay-ingay kasi, Nay. Hindi ako makapag-review. Hindi pa rin dahilan niya para itapon mo siya. Abner, kunin mo nga yung apo natin. Tahan na, apo. Tahan na. Pumasok na tayo sa bahay. Doon tayo mag-usap. Sige na, Abner, mauna ka nang pumasok sa loob ng bahay. Ano bang pumasok sa kokote mong babae ka? Baka nakakalimutan mong anak mo yung batang yan. Anak ko nga, pero di ko naman gusto. Kayo lang naman ni tatay yung nagpumilit at buhayin ko yan at ipanganak eh. Kahit makaunti, wala ka talagang pagmamahal para sa anak mo? Wala po, tay. Sira ulo ka palang babae ka. Bakit niyo po ako binatukan? Baka sakaling maalog yung utak mo at maisip mo na magbago yung tingin mo sa anak mo. Kahit anong gawin niyo sa akin, kahit na batukan niyo pa ako uli, iuntog sa pader at
paluin, hindi na magbabago tingin ko sa batang yan. Hindi ka namin pinalaki ng nanay mo para maging masamang ina sa anak mo. Pero ayaw ko nga po sa batang yan. Kayo lang naman ni nanay yung pilit ng pilit sa akin na gustuhin niyang maingay na yan eh. Dapat kasi di nyo na yan dinampot dun sa basurahan. Baka sakaling may magka-interes sa kanya ng mga basurero. Hindi na talaga namin alam ang gagawin namin sa'yo ng tatay mo, Selena. Matakot ka nga sa karma, nak. Baka hindi mo na lang namamalayang bigla kang singilin sa mga pinagkagagawa mo sa sarili mong anak. Hindi po ako natatakot sa karma, Nay. Mabuti pa kami na lang mag-aalaga sa anak mo. Huwag mo na siyang lalapitan kasi kawawa lang siya sa'yo. Buti po naisip nyo yan. Kayo lang naman ni tata yung pilit ng pilit sa akin sa batang yan eh. Ayoko nga po dyan. Kahit siguro anong mangyari, kahit tumanda na ako, hindi ko pa rin yan magugustuhan. Kasi para sa akin, malas sa buhay ko yung batang yan. Buisit, napakaingay pa. Mag-ingat ka sa mga sinasabi mo dahil baka bumalik sa iyo kamalasang yan. Saka hindi malas tong anak mo. Kasalanan mo rin naman kung bakit nabuntis ka na maaga. Kasi maaga ka rin lumande. Anong sabi nyo, Tay? Abner naman! Huwag mo namang sabihin yan sa anak mo. Ba't di ko sasabihin ka? Namumuro na yung anak mo. Hoy, Selena, naturinga ka pa naman nag-aaral pero parang wala kang pinag-aralan. Simple pagrespeto nga sa amin ng nanay mo, nakakalimutan mo. Napakatikas ng ulo mo. Hindi ka marunong makinig kapag pinagsasabihan. Tapos ngayon na nagbunga yung pagiging suwail mo, biglang hindi mo na kaya at ayaw mo ng pangatawanan tong anak mo. Ayusin mo yung ugali mong yan. Kung ayaw mo, palayasin kita sa pamamahay na to. Palalayasin niyo ako, Tay? Aba, bakit hindi? Wala kaming anak na kasi sama ng ugali mo. Hindi naman siguro kailangang umabot tayo sa ganyan. Kaya pagsabihan mo yung anak mo, kasi palalayasin ko talaga yan. Napakabastos. Walang modo. Galit na galit daw si Lolo noon kay nanay ayon sa kwento sa akin ni Lola. Ewan daw ni na Lolo't Lola kung anong elemento ang sumapi sa nanay ko para ilabas ako ng bahay at ilapag kasama ng mga basura. Yun daw yung mga tipo ng pag-uugali o kilos na tipong nababasa lamang ni Lola sa mga kwento. Masyadong mainit ang tagpo ng eksenang yon ayon kay Lola. Hindi naman daw ako sinut ng nanay ko sa basurahan. Ipinatong niya lamang ako sa may basura na nasa gilid ng pinto sa labas ng bahay. Matapos magsabi si Lolo na palalayasin niya ang nanay ko ay kitang-kita nila yung takot sa mga mata ng nanay ko. Kaya naman simula noon ay hindi na niya ako pinagdiskitahan pa. Pero mas naging overprotective sa akin ng lolo at lola ko at hindi na rin nila pinapalapit sa akin si nanay. Kung ako ang magkakaanak ay hindi ko magagawa sa anak ko ang ginawa sa akin ng nanay ko. Kaya nga hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala kung paano niya naatim. Naitapon sa basurahan na para bang hindi niya kadugo at hindi nanggaling sa sinapupunan niya ng 9 na buwan. Buti na lamang to the rescue ulit sina lolo at lola. Kaya wala namang nangyaring masama sa akin noon. Iyak ako ng iyak nang ikwento sa akin ni Lola kung ano nga ba ang mga nangyari noon. Pero lagi rin niyang sinasabi na huwag magtatanim ng galit sa sarili kong ina dahil masama yon. Pagkalipas nga ng 1 taon ay nakagraduate na si nanay at sobrang saya ni na lolo at lola dahil sa wakas ay nagbunga na ang paghihirap nila sa pagpapaaral sa nanay ko. Nagdesisyon si nanay na magtrabaho sa Cebu noong nakatanggap siya ng job offer doon. Agad siyang nag-asikaso ng requirements para makalipad papunta doon. Nangako siya kina lolo at lola na magbabakasyon pa rin sa amin para dalawin ako, Papa Dudut. Pero hindi yon natupad dahil lingid sa kaalaman namin. Paraan niya lamang pala yon upang tuluyan na akong iwanan sa poder ng mga lolo at lola ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, bagaman wala akong tatay at kinalakihang nanay ay hindi naman nagkulang sa pag-aalaga at pagmamahal sa akin sina lolo't lola. Walang araw simula nang dumating ako sa buhay nila na hindi nila ako tinuring na mahalaga. Para sa akin ay hindi ko lang sila lolo at lola. Sila na rin ang kinilala kong mga magulang.
Malungkot na hindi na ako binalikan ng nanay ko pero hindi naman ako nagtanim ng galit sa kanya. Inisip ko na lamang na balang araw ay maaalala niyang may anak siya at balikan niya at babalikan niya rin ako. Nagpapadala pa rin naman ng pera si nanay sa amin para may panggastos kami. Doon din kinukuha ang pambaon ko sa eskwelahan at pambili ng damit at gamit tuwing pasukan. Pero hindi na talaga siya umuwi pa sa bahay namin. Lagi ko noong naririnig na pinakikiusapan ni Lola si nanay kapag kausap niya sa cellphone na umuwi naman sa amin sa Binangonan para makita ako. Pero laging nagdadahilan si nanay na busy siya sa trabaho niya. Kapag sinasabi ni Lola na kausapin man lang niya ako ay mabilis na napuputol ang linya ng tawag at napapabuntong hininga na lamang si Lola. Pag nangyayari yon ay palihim akong umiiyak sa CR namin. Tapos maghihilamos ako ng mukha para hindi halata. Mahabang panahon ko nang hindi nakikita si Nanay Papa Dudut. Noong 18 years old na ako, kundi dahil sa iilang litrato ni Nanay sa bahay, ay hindi ko na maaalala ang mukha niya. Masasabing naipon ng husto ang pagkasabi ko sa kanya. Kahit alam ko na hindi niya ako gustong makita, ako naman ay gusto ko pa rin makita ang nanay ko at mayakap siya kung pahihintulutan niya. Papa Dudut, isang araw ay mayroong binalita sa akin si Lola na labis na nagpasabik sa akin. Sabi niyo sa akin ni Lola may sorpresa kayo. Ano po yun? Nako, halatang halata na excited yung apo nating malaman yung sorpresa natin sa kanya, Iska. Oo nga eh. Hindi na makapaghintay na matapos tayong kumain. Sus, ano naman po pinagkaiba ko? Sabihin niyo na ngayon at mamaya. Sasabihin niyo pa rin naman po, La. Plano sana naming hindi muna sabihin agad kasi nga sorpresa. Kasi tong Lolo Abner mo, napakadaldal. Nalaman mo tuloy, Apo. Ako pa yung nasisi, excited lang naman yung tao. Ikaw talagang sisisihin ko, alangan naman yung kapitbahay. Sabi ko nga ako na may kasalanan. Ay, kapag talaga tinutoyo ang mga babae. Bakit? May reklamo ka sa toyo ko? Ay sabi mo nga sa akin nung nililigawan mo ko, handa ka maging siomay kapag tinutoyo ako, di ba? Huwag mong itanggi yan. Hindi ko naman tinatanggi, Iska. Gusto ko po sanang matuwa kasi ang sweet-sweet nyo kahit corny na minsan pero di nyo pa po sinasabi sa akin yung sorpresa nyo lang. Sige na po, gusto ko nang malaman eh. O siya, sige na nga. Total hindi mo rin naman kami titigilan, Apo. Kulit-kulit mo! Mana ka sa lolo mo. Ako na naman ang nakita. Okay lang yan, Lo. Ibig sabihin, ikaw lang ang nag-iisang lalaki sa paningin ni Lola kasi kayo lang lagi niya nakikita. Ay! Bigla akong kinilabutan dun ah. Grabe ka naman, La. Parang mas corny ka pa yata sa amin ng lola mo, Apo. Nakakasakit kayo ng kalooban, Lo. Gusto mo ba malaman yung sorpresa namin o hindi? Siyempre gusto po. Uuwi na ang nanay mo rito sa atin sa Makalawa, Bri! Talaga po? Hala, makikita ko na si nanay. Kaya lang, baka galit pa rin siya sa akin, La. Bakit naman magagalit ang nanay mo sa'yo? Wala ka namang ginagawang masama. Di ba ayaw niya nga sa akin? Sabi niyo tinapon pa niya ako sa basurahan nung baby ako. Matagal na naman yon. Sigurado nagbago na yung nanay mo. Kaya nga siya uuwi rito sa atin eh. Tama ang lolo mo. Tsaka kasama mo naman kami kaya hindi mo kailangan matakot. Pero nag-overthink pa rin po ko. First time ko lang po siya makikita sa 18 years ko rito sa mundo. Nandun na yung excitement pero kabado pa rin po ako. Paano kung hindi pa rin nagbabagong turing niya sa akin? Paano kung ayaw niya pa rin sa akin bilang anak niya? Alam naman ng nanay mo yung sitwasyon. Tsaka sigurado ko na hindi siya uuwi rito sa atin kung hindi kanya nami-miss, Bri. Kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan. Pero ano bang sabi ni Selena? Dito na raw ba siya ulit titira sa atin? Parang. Umalis na yata siya sa trabaho niya sa Cebu eh. Biglaan nga raw pero nasa plano na rin naman niya.
Sabi niya may aasikasuhin siyang papeles dito sa Maynila. Hindi ko lang alam kung ano kasi hindi naman niya sinabi. Baka dito na siya magtatrabaho para mas malapit sa atin, hindi kaya? Ay, sana nga ganun. Para naman magkasama-sama na tayong pamilya. Basta apo, maging malapit ka sa nanay mo ha? Kasi ang tagal niyo ring hindi nagkita. Tsaka kalimutan mo na rin anumang hinanakit at tampo mo sa kanya. Matagal na yun eh. Malaki ka na rin naman. Opo, La. Sabi niyo nga po, masama magtanim ng galit sa ibang tao, lalo pa kaya sa sarili kong nanay. Oo, yung kasi ang turo sa simbahan. Magmahalan at matutong magpatawad. Basta, paghandaan mo ang pagdating ng nanay mo. Iparamdam mo sa kanya kung gaano ka kasabik sa kanya at kung gaano mo siya kamahal. Papa Dudut, tama naman si Lola. Laging turo sa mga misa sa simbahan ang pagmamahalan at pagpapatawad. Kaya nga yung lahat ng tampo at hinanakit ko sa nanay ko ay agad na nawala noong nalaman kong uuwi siya sa bahay namin. Excited ako at hindi ko na nga mahintay yung araw na sa wakas ay magkikita na kami ng personal. Sa Facebook ko lang kasi siya ini-stalk at hindi pa niya sinisin yung mga message ko sa Messenger. Pero iniisip ko na lamang na baka busy siya sa trabaho niya lalo na managerial ang posisyon niya. Excited din sina lolo't lola dahil sa wakas ay makikita na nila ang anak nila. Alam ko kasi kung gaano sila nangulila sa nanay ko. Kaysa isang anak kasi nila, si nanay. Dumating na nga yung araw ng pag-uwi ni nanay sa bahay. Galing pa akong school noon kasi may klase kami noong araw na yon. Nagmamadali akong umuwi sa amin at halos madapa na nga ako kasi tinakbo ko talaga. Lalong lumapad ang ngiti ko noong marinig ko ang boses ng nanay ko habang inaalis ko yung sapatos ko sa may pinto. Pero agad na napalitan ang pagtataka at kaba yung ngiti at excitement ko nang unti-unting luminaw sa akin ang pinag-uusapan nila ng lolo at lola ko, Papa Dudut. Umuwi ka lang pala rito para umalis din, nak. Akala ko pa naman dito ka na sa bahay uuwi. Sasamahan mo na kami ng anak mo. Oo, inyo naman, Nay. Saka anong gagawin ko rito? Sige nga. Huwag kang ganyan magsalita sa nanay mo, Selena. Akala pa naman namin nagbago ka na, pero bastos ka pa rin. Di ko naman po binastos si Nanay. Sinabihan ko lang naman siyang OA, ibig sabihin overacting. Wala naman po akong sinabi na dito na ako magtatrabaho. Mas lalong ayokong tumira rito sa bahay natin kasama kayo. Umuwi lang ako dito kasi kailangan ko mag-asikaso ng mga papeles para makalipad na ako pa Amerika. Ang layo ng Amerika rito sa atin, nak. Oo, Nay, at wala po akong pakialam. Matagal ko ng pangarap na makapag-abroad. Tapos ngayon meron na akong pagkakataon. Palalagpasin ko pa ba? Bakit kasi naisipan mo pang dun magtrabaho pwede namang dito na lang sa atin? Sino may sabi sa inyo na magtatrabaho ako dun? Mag-aasawa na po ako. Taga dun mapapangasawa ko, Nay. At pinapapunta niya ako dun. Sabi niya sagot niya mga gastos at pag-aasikaso ng papeles ko, pati pamasahe. Kaya pumayag na rin ako. Ano ka mo? Mag-aasawa ka na? Hindi mo man lang pinapakilala sa amin ng nanay mo? Matanda na po ako para magdesisyon sa sarili ko. Saka kaya nga ako nagpunta rito para sabihin sa inyo. Gaano na ba kayo katagal magkarelasyon ng lalaking yan at sasama ka na sa kanya dun sa Amerika? Ay, dami niyo naman pong tanong. Ipapaalala ko lang po uli sa inyo na matanda na ako. 39 years old na ako. Malapit na nga ako mag-40 Pero kung ituring niyo ko para pa rin teenager, kainis Aalis din pala kayo, Nay. Iiwan niyo pa rin pala po ako ulit. At sino ka naman? Siya lang naman yung anak mo, si Bri. Yung batang iniwan mo sa amin ng nanay mo. Aba, malaki ka na nga talaga, no? Pero hindi pa rin nagbabago yung mukha mo. Nakikita ko pa rin sa'yo yung tatay mong ulupong. Selena, hindi naman yata tama na pagsalitaan mo ng ganyan ng anak mo. Wala naman siya kasalanan sa'yo. Malaki kasalanan niya kasi nabuo pa siya. Siguro kung wala siya, di sana ako iwan ng boyfriend ko. Hanggang ngayon ba naman sinisisi mo pa rin si Bri sa kasalanan ng lalaking yon? Walang kasalanan ng anak mo.
Sa damuhon na yun ka magalit! Akala ko pa naman, excited din kayo na makita ako, Nay. Pero mukhang nagkamali po ako. Bakit naman ako may excite na makita ka? Selena! Totoo naman sinabi ko, Nay. Hindi ako excited na makita yung babaeng yan kasi wala naman akong pakialam sa kanya. Buti nga binuhay ko pa rin siya at pinag-aral eh. Sapat na yun. Huwag na siyang umasa na magpapakananay ako sa kanya. Kilabutan ka nga sa sinasabi mo, Selena. Ginigigil kasi ako ng babaeng yan eh. Halata namang noon pa lang hindi ko na siya gusto. At hindi na yun magbabago kahit na lumipas pa ang mahabang panahon. Ay! Kairita kayong lahat. Kita niyong pagod yung tao eh. Makatulog nga muna. Papa Dudut, sobrang sakit palang marinig mula mismo kay nanay na hindi niya ako mahal. Para kong sinaksak ng libu-libong kutsilyo, kaya naiyak na lamang ako. Bukod doon ay umuwi lamang pala siya para iwanan kami ng tuluyan. Kaya imbes na masayang reunion ang nangyari, natahimik na lamang kami nina lolo't lola at walang nasabi. Alam din kasi nila na kapag may gusto si nanay, hindi nila ito mapipigilan. Kaya sa huli hinayaan na lamang nila ito. Nanatili ang nanay ko sa bahay namin ng 1 buwan habang nag-aasikaso ng mga papeles niya pa Amerika. Matagal na niya talagang nasimulan ang pag-aasikaso. Taon na rin yata. Pero hindi siya makapag-focus dahil may trabaho siya. Kaya nung nakapagpasya siya na gusto na niyang pumunta sa Amerika, ay nag-resign siya sa kumpanyang pinapasukan niya sa Cebu at umuwi sa amin pansamantala. Sa loob ng 1 buwan na yon, sinubukan ko makipaglapit ng loob sa nanay ko. Pero siya mismo ang umiiwas sa akin. Kung kausapin nga niya ako ay saglit lang at kung tratuhin niya ako ay para bang hindi niya ako anak. Siguro nga ay kinalimutan na niyang anak niya ako. Kaya naman nasaktan ako ng husto. May sa ilang beses din siyang kinausap ni Lola na makipag-bonding naman sa akin pero ayaw ni nanay at madalas na nauuwi lang yon sa pagtatalo nilang mag-ina. Kaya ako na lang mismo ang umiiwas sa kanya, Papa Dudut. Nahihirapan lang ako dahil magkasama kami sa isang bubong. Tapos ganun pa yung trato niya sa akin. Madalas ay busy siya sa cellphone at ka-video call yung fiancé niya. Tapos kakausapin lang niya ako para utusang ikuha siya ng pagkain o inumin. Minsan ay para ipagtimpla siya ng kape o di naman kaya ay linisin ang mga kalat niya at labhan ang mga damit niya. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nang makompleto ang mga papeles ni nanay ay agad siyang nag-impake ng mga damit at gamit niya. Kitang-kita ko sa mukha niyang excitement na makapunta sa Amerika. Siyempre, alalang-alala sina lolo at lola para sa nanay ko, lalo pat malayong lugar na yung pupuntahan niya. Sa katunayan ay sinubukan pa nga nila ulit itong pigilan pero nagalit lang sa kanila ang nanay ko. Nasaktan ako para kina lolo at lola dahil wala naman silang hangad na masama sa kanya. Doon ko naisip na wala na talaga siyang pakialam sa mga magulang niya, lalo na sa akin na anak niya, Papa Dudut. Kaya yung kaunti na lang na pagmamahal ko sa nanay ko ay nawala na. Sa katunayan, nung umalis siya sa bahay namin ay hindi na ako naghabol pa sa kanya. Hindi na rin ako umiyak. Pero nasaktan ako sa hagulhol ni na Lola para pigilan ulit siya. Kaya lang ay nagbingi-bingihan ang nanay ko at nagawa niya pang itulak si Lola noong kapitan siya nito sa braso para pigilan. Doon na nga ako nagalit sa kanya kaya sinabihan ko siya na huwag na siyang babalik sa bahay namin. Kitang-kita ko ang matinding galit sa mga mata ng nanay ko pero sinalubong ko lang yon ng mas matinding galit. Simula nang umalis si nanay ay hindi na kami nakarinig pa ng balita sa kanya, Papa Dudut. Hindi ko na rin in-stalk ang Facebook niya. Sa katunayan, blinak ko siya doon at binura ko rin yung mga chat ko sa kanya. Nag-focus ako sa pag-aaral habang nagtatrabaho para mas matulungan ko ang sarili ko.
na may pantustos ako sa pag-aaral ko. Matanda na rin kasi sina lolo at lola para maghanap buhay. At naaawa na ako sa kanila lalo na tuwing nagreklamo sila sa rayuma nila. Napakasipag pa naman nilang magtinda ng mga gulay at prutas sa palengke. Doon nila ginamit ang huling pera na iniwan sa amin ni nanay bago ito umalis. Kaya nung nakapagtapos ako, pinangako ko kina lolo at lola na babawi ako sa kanila. Gusto ko silang bigyan ng maayos na buhay, kaya nga naghanap ako ng mapapasukang trabaho. Swerte naman dahil nakapasok ako sa isang kumpanya. Pero sa totoo lang ay kulang na kulang pa rin ang sweldo ko lalo nung nagkasakit si lolo. Dahil sa katandaan ay naging mahina na ang resistensya niya. Pabalik-balik kami noon sa ospital nung nagsimula ang pandemic. Tinamaan siya ng COVID-19 virus dahilan para lumala ang kondisyon niya at tuluyan siyang kunin sa amin noong July 2020. Ang sakit-sakit mawala ng lolo. Pero sa kabila ng lahat ay nagpatuloy pa rin kami ni lola. Pero noong 2022 ay muli kaming sinubok ng kapalaran ng ma-diagnose na may stage 2 ovarian cancer ang lola ko. Huwag niyo po akong iwan. Hindi ko po kakayanin kung pati kayo mawawala sa akin. Matanda na ako, Apo. Hinang-hina na rin ako. Baka nga hindi na ako abuti ng umaga. Kaya hayaan mo na ako magbilin sa'yo. Ayoko magbilin kayo kasi parang niyo na rin sinabing mawawala na nga kayo sa akin agad. Hindi niyo po ba narinig ang sinabi ko? Hindi ko pa kaya. Kamamatay lang ni Lolo, halos magdadalawang taon pa lang na. Anong gusto mong gawin ko? Diyos na rin yung may gusto na magpahinga ko. Tignan mo, nagkasakit pa ako. Kaya nga ipapagamot ko kayo la. Pumayag na kasi kayo. Hindi na rin kakayanin ng katawan ko yung gamutan. Tsaka mahal ang pagpapagamot sa kanser, Apo. Malulubog ka lang sa utang. At ayoko mangyari sa'yo yun. Pero mahal ko po kayo at ayoko mawala kayo sa akin. Mahal din naman kita. Pero hayaan mo na akong magpahinga. Miss na miss ko na rin ang lolo mo. At gusto ko na siyang makita. Para sa akin, sapat na yung halos 7 dekada ko rito sa mundo. Masaya na ako kasi naalagaan ka namin ng lolo mo at napalaki ng maayos. Lahat ng yun utang na loob ko sa inyo ni Lolola. Kung wala kayo, wala rin ako sa mundo. Hindi ko rin po makakaya ang lahat kung hindi niyo ako ginabayan at inalalayan. Para sa akin, di ko lang kayo lolo at lola. Magulang ko rin po kayo. Pero wag na wag mo pa rin kalilimutan na may totoo kang nanay, Apo. Ano po bang sinasabi niyo? Matagal na akong walang nanay. Meron. Kaya nga sana mahanap mo sa puso mo yung pagpapatawad para sa kanya. Pwede ko po siyang patawarin pero ayoko na siyang ituring na nanay kasi hindi naman niya ako tinuring na anak eh. 'Di ba? Paulit-ulit niyang sinabi na sana nawala na lang ako, na hindi niya ako gusto. Gabi-gabi ko pong naririnig sa isip ko kung paano niya yung sinabi sa pagmumukha ko noon. Kaya naman ayoko na siyang ulit makita. Pero paano kung nagbago na siya? Akala rin natin nagbago na siya nung nagtrabaho siya sa Cebu at iniwan niya ako sa inyo. Pero nagkamali tayo. Ngayon pa kaya na ang layo na ng narating niya. Kaya panigurado, hindi niya na tayo naaalala. Kaya di na po ako maasa na babalik siya la. Paano kung kailangan ka pala niya, Apo? Kailangan niya ang tulong mo. Bakit niya naman ako kakailanganin? Di na nga ako naiisip at hindi niya rin ako mahal. Hindi ko alam, basta bilang magulang ramdam ko na meron siyang mabigat na pinagdaraanan. Nito kasing nagdaang gabi,
Lagi kong napapanaginipan si Selena. Umiiyak siya at humihingi ng tulong sa mga panaginip ko, Apo. Kaya ako nasabi na baka kailangan niya tayo. Lalo ka na anak niya. Pero paano kung kabaliktaran pala ibig sabihin ng panaginip niyo, La? Eh di napahiya lang tayo kapag sinubukan pa natin makipag-usap ulit sa kanya. Baka nga pagsalitaan niya pa tayo ng masasama at masasakit kasi doon naman sa magaling eh. Ewan ko ba kung anong nangyari sa anak naming yun ni Abner? Kung saan kami nagkulang o kung naging masyado kaming mahigpit para maging swail siya sa amin ng tatay niya. Simula nung umalis siya sa bahay, walang araw na hindi namin siya inisip. At hanggang sa huling sandali ng lolo mo, hinahanap niya sa akin ang nanay mo. Kahit naman ako, kung pwede lang talaga, gustong-gusto ko na siyang makita. Ang dami kong tampo kay Selena. Dahil paano niya tayo natiis? Lalo ka na anak niya. Pero kahit kailan, hindi naman ako naghangad ng ikakasama niya. Sana, kung nasan man siya ngayon, nasa mabuting kalagayan siya. At kung loloobin ng Panginoon, sana magkita pa rin kayong mag-ina. Papa Dudut, ilang beses kong pinilit si Lola na magpagamot pero siya na nga ang tumatanggi. Hindi na rin daw kasi kakayanin ng katawan niya kaya naman tinanggap na lamang niya ang kabalaran niya. Siyempre, nalungkot ako. Umiyak ako pero sinabi ng lola ko na kailangan kong maging matapang lalo't lahat ng tao ay hahantong din sa kamatayan. Oo nga, pero nainis pa rin ako sa kanya noong mga panahong yon kasi hindi niya naiintindihan ang nararamdaman ko. Pag nawala siya sa akin, mag-isa na lamang ako. Pag namatay siya, wala na akong pamilya. Wala na rin akong dahilan para magpatuloy pa sa buhay ko. Dahil sa progreso ng sakit ni Lola ay mabilis siyang nanghina at noong taong ding yon ay tuluyan na siyang kinuha sa akin ang kamatayan. Durog na durog ang puso ko nang pati ang lola ko ay iwanan ako. Ilang beses ko pang tinanong sa Diyos kung anong kasalanan ko kasi ginawa niya akong ulila. Ni hindi ko pa nga natutupad ang pangako ko kina lolo at lola tapos ay nawala na sila kaagad sa akin. Madami akong katanungan na hindi na nasagot, Papa Dudut. Aminado ako na nalugmok ako sa matinding kalungkutan dahilan para mag-resign ako sa trabaho ko. Yun talaga yung masasabi kong darkest moment ng buhay ko. Maswerte ako dahil hindi pa rin ako pinabayaan ng Diyos. Tapos nakilala ko pa yung boyfriend ko na active member ng isang church. Inilapit niya ako sa Ama kaya unti-unti akong nakabangon at nagkaroon ng pag-asa. Simula noon ay naging miyembro na ako ng simbahan nila at aktibong dumadalo sa mga church services, Papa Dudut. Noong taon ding yon ay naisip kong sumugal sa negosyo kaya naman sinubukan kong magtinda ng RTW online. Pumatok naman. Tiyanaga ko lang hanggang sa nakaipon ako ng pera at dumami ang paninda ko. Tapos sinubukan kong kumuha ng pwesto sa Taytay, Tiangge hanggang sa nanganak na yung isa pang pwesto ng isa pang negosyo. Papa Dudut, sobrang saya ko. And at the same time ay thankful kay Lord dahil sa mga blessings niya para sa akin. Tapos last year lang ay nagpakasal na kami ng boyfriend ko pero wala pa naman kaming anak sa kasalukuyan. Noong January 2024, isang araw may nakarating sa akin na balita tungkol sa nanay ko na lubos kong hindi inaasahan.
Meron daw siyang early stage ng chronic kidney disease at matagal na niyang iniinda ito. Pero ang pinagtataka ko ay anong ginagawa niya sa Cebu, buong akala ko ay nasa Amerika siya. By the way, ang naghatid ng balita sa akin ay ang anak niyang babae na half-sister ko na 10 years old na. Lalong dumami ang mga tanong sa isipan ko ng mga panahong yon. Nakiusap sa akin yung bata na pumunta ako ng Cebu dahil gusto raw akong makita ng nanay ko. Ayaw ko na sana makipag-ugnayan sa kanya pero naalala ko yung sinabi sa akin ni Lola bago siya nawala. Ang magkita kami at magkapatawaran ng nanay ko. Nak, akala ko hindi ka na makukumbinsi ng kapatid mo na puntahan ako rito sa Cebu. Akala ko kasi ayaw mo na akong makita matapos yung lahat-lahat ng mga ginawa ko sa iyo simula nung bata ka pa. Akala ko rin po kaya ko kayong tiisin pero mali ako. Kasi matapos kong makita yung pictures nyo na sinend ng kapatid ko, naawa po ko sa inyo tapos bigla na lang nawala yung mga tampo at galit sa dibdib ko. Kaya pumunta po ako agad dito para makita kayo. Kumusta na po ba kayo? Hindi maayos. Ang daming masakit, nak. Kahit puro na lang higa yung ginagawa ko, hindi pa rin ako makapagpahinga. Hirap din akong matulog sa gabi kaya pagod na pagod ako sa umaga. Buti na nga lang nandyan yung dalawa mong kapatid. Inaasikaso nila ako. Hindi ko kasi talaga kaya kung ako lang. Mahirap po talaga pag ganyang may sakit. Oo. Wala rin akong ganang kumain. Kasi pakiramdam ko masama sa akin lahat ng kakainin ko. Kaya po kayo lalong nanghihina kasi di kayo kumakain, Nay. Ewan ko. Pero naisip ko na baka karma ko na to kasi naging masama akong anak at nanay sa'yo. Kumusta na pala sina nanay at tatay? Bakit di mo sila kasama? Tungkol po sa bagay na yan. Huhulaan ko. Kasi matanda na sila. At ang alam ko may takot sa matataas na lugar si nanay. Kaya di mo talaga mapapasakay sa eroplano yun. Mahihiluhin din yun. Wala na po sila ni Lolo, Nay. Ha? Ano bang sinasabi mo dyan? Patay na po sila. At hindi ko man lang alam. Anong klaseng anak ako? Ang sama-sama ko. Nay, kumalma po kayo. Baka makasama sa inyo yung pag-iyak niyo eh. Hindi ko lang kasi mapigilan. Pakiramdam ko napakawalang kwentang anak ko kasi hindi ko man lang naalala yung mga magulang ko. Namatay sila na hindi man lang ako nakakahingi ng tawad sa kanila, anak. Namatay po si Lolo noong 2020 dahil sa COVID-19. Si Lola naman po noong 2022 dahil sa ovarian cancer. Ayaw niya na rin magpagamot kasi raw matanda na sila. Pero bago sila nawala, hinahanap nila kayo pareho, Nay. Miss na po nila yung kaisa-isa nilang anak. Miss na miss ko na rin sila. Pero hindi ko na sila makikita pa. Sigurado akong galit na galit sila sa akin. Hindi po. Hindi na sila galit sa inyo kasi matagal na nila kayong napatawad. Napatawad ko na rin kayo kasi tama si Lola. Nanay ko pa rin kayo. At mahal ko po kayo. Mahal na mahal din kita, anak.
Patawarin mo ako sa mga nagawa ko sa'yo. Patawarin mo ako kasi ngayon lang ako nagkalakas ng loob na makipag-usap sa'yo. Naduwag kasi ako. Natakot na baka hindi mo ako mapatawad. Pero kinumbinsi ako ng mga kapatid mo na subukan ka pa rin nilang pakiusapan, nakausapin ako. Yun na lang kasi yung tanging hiling ko bago man lang ako bawian ng buhay. Hindi pa po kayo mamamatay, Nay. Huwag po muna kasi ngayon na lang ulit tayo nagkasama eh. Pero nahihirapan na ako. Wala na rin kaming perang pampagamot. Nalubog na rin kami sa utang at naubos lahat ng ipon ko. Hirap na kami, nak. Awang-awa na rin ako sa mga kapatid mo. Ang babata pa nila para maulila sa ina. Kaya nga po, lumaban po kayo. Huwag na po kayo mag-alala dun sa gamutan niyo kasi ako na po ang bahala, Nay. Kahit naman paano, may negosyo ako. At wala pa rin naman kaming anak ng asawa ko kaya maaalagaan ko pa po kayo. Basta wag po muna kayong sumuko, Nay. Kasi gusto ko pa kayo makasama ng matagal eh. Gusto pa rin naman kitang makasama ng matagal, nak. Gusto kong bumawi sa mga panahong hindi ako nagpakananay sa'yo. Kaya lumaban po kayo kasi marami pa po tayong gagawin na magkasama. Kasama yung mga kapatid ko. Ngayon na wala na sina lolo at lola, akala ko wala na rin akong pamilya. Pero hindi pa rin po ako pinabayaan ng Diyos kasi dinalik niya kayo sa buhay ko para maging pamilya ko. Kaya ang saya-saya ko po, Nay. Masaya rin ako, nak. Salamat. Salamat kasi nagkita tayo uli. Kung alam mo lang na kinasabikan ko yung araw na to. Yung araw na makahingi ng tawad sa'yo. Pinapatawad ko na po kayo, Nay. Kaya dapat magpalakas po kayo, ha? Papa Dudut, ikinuwento ni nanay na hindi na natuloy yung kasal nila ng fiancé niya sa Amerika matapos itong atakihin sa puso 3 araw pagdating ni nanay doon. At dahil hindi naman siya pumunta doon para magtrabaho ay kinailangan din niyang umuwi sa Pilipinas pagkatapos ng libing. Sobrang gulo daw ng isipan ni nanay noon at hiyang-hiya rin siya sa amin kaya hindi na niya nakuhang umuwi pa sa bahay para magpakita. Nagstay daw siya sa kaibigan niyang taga Maynila at pumasok sa pinagtatrabahuhan nitong hotel bilang housekeeper. Doon niya nakilala ang tatay ng mga anak niya na tubong Cebu. Nung nabuntis siya ay umuwi sila sa probinsya nito sa Argao para doon na manirahan. Doon na rin pinanganak ang pangalawa nilang anak pero 5 buwan pa lang yung baby ay naaksidente yung kinakasama niya matapos itong mabagsakan ng hollow blocks sa ulo nang mapadaan ito sa isang ginagawang gusali. Nakomatos pa raw ito ng 1 linggo bago binawian ng buhay. Simula noon ay sinanay na ang nagtaguyod sa 2 niyang anak. Nagtinda siya ng street food sa mga eskwelahan at gumawa ng mga doormat at naglalako ng balot sa gabi bago siya nagkasakit at tuluyang huminto sa pagtatrabaho. Sobrang sakit na marinig lahat ng pinagdaanan ni nanay. Kaya nga pinangako ko sa sarili ko na gagawin ko ang lahat para pagaanin ang buhay nila, Papa Dudut. Sa kasalukuyan ay nasa Binangonan Rizal na sina nanay at ang 2 ko pang kapatid. Tuloy-tuloy ang pagpapagamot ni nanay at masaya ako kasi kinakikitaan namin ang progreso ang katawan niya. Pinabalik ko rin sa pag-aaral yung 2 kong kapatid at sinabihan sila na hanggat nabubuhay ako ay pagtatapusin ko sila ng kolehiyo. Kahit na masakit yung pinagdaanan ko sa kamay ng sarili kong ina, iba yung sarap sa pakiramdam. Noong natuto akong magpatawad, mas magaan sa dibdib at mas masaya ako ngayon na magkakasama na ulit kami.
Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at maraming salamat sakaling mapili po ninyong i-air ang kwento ng buhay ko. Sana po ay kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless and more power po sa Barangay LS 97.1 at sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Bree. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever